magsabi ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay sa Praise God. Ngunit balat ng pinagpatasan, pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Zeus. Ang double honor, double pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Zeus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Taralmeda, Praise God. At maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Praise God, sa kanilang mga aral na hindi natin kailanman malilimutan, Praise God, ang kanilang pag-aaruga, pagmamahal, Praise God, ang kanilang pagtuturo, maminamahal, na nandoon maminamahal, tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay. Praise God, maging nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang umaga na po sa ating through the whole family of Almeida children. And praise God, to the whole family of Almeida children, maging sa lahat, maminamahal ng ating mga beloved pastoral workers, maminamahal sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy here at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine here. Praise God. At sa lahat, maminamahal ng kanilang mga katuwang, helps, maminamahal, ating mga beloved elders. Praise God, na maminamahal na kapiling sa mga oras to, maminamahal, maging ating mga iniibig at minamahal din po ng ating mga kapatiran datihan ng baguhan. Praise God. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus, maging sa lahat, maminamahal, nang naaabot o nakakarinig ng tinig nito, praise God, sa ating mga kapitbahay, maminamahal. Magandang umaga po sa inyo, praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, maging sa lahat, maminamahal, nang nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Na rin maminamahal na laging nakaantabay sa ating live webcast. Praise God, magandang oras po diyan. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay. Praise God, narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating balgwain, maminamahal, ang ating general service. Maminamahal na dito muli tayo magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na tayo magpupuri ng masayang awitin at mga malmalay na awitin, maminamahal, bilang ito'y daluyan ng matamis na malapresensya ng ating pinakamalapay Jesus, dahil ito'y nagpapalakas sa bawat mananampalataya sa atin. Praise God, dahil maminamahal na sa lahat maminamahal na narito na, maminamahal, ibigay po natin yung 100% na pagpupuri sa ating pinakamalapay Jesus, dahil walang ating sinasamba, pinupuri dito, lahat tayo maminamahal, ay pinupuri ang ating pinakamamalapay. Praise God. At sa pagpatuloy malagwain, masaksin nyo rin po maminamahal ang papahayag na mabuhay na totoo ng mga pinagpalang magpapahayag na mabuhay na totoo. Praise God, paano kumilos sa kanilang buhay. Ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa lumang mga karamdaman, nilutas sa mabibigat ng mga problema, nariyan, marinig nyo yan maminamahal sa kanilang paghayag ng kanilang mga buhay na totoo sa ating pinakamamalapay. Sa pagpatuloy malagwain, maminamahal, narin din po ang iba't ibang mga aawit sa banal lubasan ng ating pinakamamalapay Jesus. Masaksi niyo yung pag-awitan ng mga beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, hanggang beloved finest choir na muli natin dadamayin muli ang matamis na balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy ng bulgwain, maminamahal na rin din po, maminamahal masaksi niyo rin po, papaliwanag po sa pagbigay ang susi ng pagpapala, maminamahal kasampung bakit handong, na narin maminamahal, na tandaan lahat ng mga Kristiyano sa bagay na yan, diyan pinagpapala ng ating pinakamalapis ng triple blessing, maminamahal. At sa pagpatuloy ng bulgwain ng huli, mga yugto, praise God, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamalapis Jesus na kinakailangan ng lahat ng mga Kristiyano ay mag-aralan sa isa't isa, maminamahal, lalo na sa mga oras to na talagang panahon na ng panganib, maminamahal, dahil hindi mo na maging ang mga dalubhasa sa mga siyensya ay hindi na nila mawari kung ano nang nangyayari sa ating mundo, maminamahal. Praise God, na rin na sila'y nagugulmihanan na sa kanilang pag-aaral. Praise God, kaya kinakailangan ng mga Kristiyano at hinirang ng ating pinakamamalapay Jesus ay laging magpakainit at magsumamo sa ating pinakamalapay Jesus upang magkaroon tayo ng sabi nga, kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalapay Jesus, mapaglabanan natin lahat ng mga bagay ng mga pain ng gawa ng kaaway. Praise God, na rin maminamahal. Sabi pa ng ating pinakamalapay Jesus,
na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipunan na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung namamalas na malapit na yung araw. Praise God, na yung araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na rin na talagang balitang-balita ito, maminumhal, maging sa ibang bansa, maminumhal na talagang sila'y dumaranas ng mga dilubyo na talagang kaganapan, maminumhal. Yung wildfire, praise God, yung iba maminumhal, talagang nagkakahiyanigan, maminumhal. Ang mga kanilang lupa, maminumhal, dahil nagkaroon ng lindol, praise God, na daan-daan mga tao ang nangangawala, maminumhal, praise God. Andun maminumhal yung iba, maminumhal, na hindi nila expected, maminumhal. Isipin nyo maminumhal, dating disyerto maminumhal, ay ngayon umuulan na ng yelo. Talagang nandun maminumhal na yung tinatawag nila na sa mga makasanlibutan, yung climate change, maminumhal, ay laganap na maminumhal ka kinakailangan ng mga Kristiyano. Laging handa, maminumhal. Anumang suungin, mga pagsubok, magawa ng kaaway, o anumang sabi nga dilubyo na gawa ng maminumhal ng panahon. Praise God. Laging handa ang mga Kristiyano, maminumhal, upang bilang tumunog ang pakakak, ang trompeta ng ating pinakamamalapay Jesus, lahat tayo ay talaga ng tiyak ang kaligtasan na rin maminumhal, tiyak tayo maminumhal dadagitin ng ating pinakamamalapay Jesus sa kanyang muling pagbabalik. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sa oras ng maminumhal, kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati ng ating pinakamalapay sa kanyang banal na sambahan, maminumhal, tayo na po magkaisa na mag-umpisa na, praise God. At hiniling ko na po na mga narito na, praise God, tayo po ito ngayong maminumhal. Igalang po natin ang pananalangin natin sa ating pinakamamalapay Jesus. Itaas po natin yung dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At magkaisa tayong manalangin na. Magkano manalangin tayo? Praise God. Hallelujah. Dakila mapagpala po ng Ama, Diyos, at magkaprens sa lahat ng pinakamamalapay Jesus. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malahating pagdating ng lahat ng aming mga kapatiran sa kanilang paglalakbay. Hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat maminumhal ng nariyan nagsasagawa ng banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, na nariyan na sila nag-umpisa na sa mga oras to. Malapay Jesus, salamat malapay Jesus, nariyan pinarating mo sila malahati sa mga gawain. Narito kami sa mga oras to, sa iyong banal harapan, na nagkatipon-tipon, nagpapakumbaba, huminang habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, sa lahat, mamilan amin nagawang ng pagkakasala, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, itindalangin ko po sa pagkalatang panalangin po ng kagalang-galang Ibanghelis na Pastor Willis Ralmeda. Langisan mo po ang bawang itong balgawain sa simulay, sa pag-MC, opening prayer, pag-awitan ng Diyos, song solemn song, sama mo kami sa bawat pagpupuri, ibuhos ay matamis malapresensya sa bawat, ito yung nagpapalakas sa amin sa bawat, sa amin malapay, sama mo kami sa bawat pagpupuri, i-anoint mo lahat ng aming mapapuring iaalis sa iyo, malapay sa Hallelujah. Nariyan din po, langisan mo rin po malapay sa mga pinagpalang magpahayag ng kanilang mga buhay ng patotoo. Nariyan kung paano kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman. Nariyan nilutas sa kanilang mabigat mga problema. At sa mga oras na sila pinagpapala mo na ng triple blessing na nagagaling sa iyo, malapay Jesus, nariyan i-anoint mo ang kanilang mga buhay na patotoo, malapay sa nariyan din po. Langisan mo rin po ang mga mag-aalay ng mga paboring awit simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, hanggang Beloved Finest Choir na muling daluyan ng matamis malapresensya. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay Jesus. Hallelujah. Puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu, malapay sa Hallelujah. Narin din po, langisay mo rin po, Hallelujah, ang magpapaliwanag po sa pagbigay, kasampung bagit, handong, ikaw po magbigay na talata, upang maunawaan ng lahat ng mga Kristiyano na sila'y hinirang mo malapas bilang magkaloob ng kasilang kasampung bagit handog na sila'y pagpapalain mo ng higit pa sa kanilang mga inaasa ng mapagpapang triple blessing na ipinangango po malapas sa Hallelujah. Narin din po lang isang huling yung itong balgawain ng pag-aaral ng balsalita, ikaw po mabigay ng mensahe ng aming pag-aaralan sa hapon na yan, sa bawat katatatag ng bawat mananampalataya malapas upang sa makinig, lalo na sa aming mga baguhan, sila rin po'y makumberte malapas sa
sama mo kami, malapit sa bawat yugto ng balkawain. Bigyan mo kami ng kalakasan na nagmumula sa iyo upang malapit sa paglabanan lahat ng gawa ng kaaway, mga distraction, malapit sa halya. Ialis mo ito, halis sa iyong banal na harapan. Bagkus, palitan mo ito ng pagpapala upang sa lahat ng mga panginig, sila'y pagpapalain mo, malapit sila. Sama mo kami at sama-sama pong sinasaway lahat ang uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalay, kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Ralmeda. Abay niyo ka sa out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros na minamahal, tayo po yung magpuri na sa ating mga Panginoon Jesus. Bagat yung magpuri mo sa iyong awitin, tayo po maray mawit ng malumanin natin sa Panginoon Jesus. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay na pag-ibig na ni Sadie nagmamahali, biyayan niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang pagpag mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Yes, Lord, hallelujah. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies there will come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord.
Raise thy faithfulness, oh Lord. Raise thy faithfulness. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagsama. Diyos sumibig, kayo ng pangastaan, yan hanapin. Ang isang pinupunin na masaya. Sama ko kayong tanging sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya, sama ko Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama. Diyos umiibig, mayroong pangastaan, ganyan hanapin. Ang Diyos ang pinupunin ng ko'y masaya. Pagsama ko kayong tanging sa Diyos umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko. Diyos umiibig, ay ng pangisda ng kanyang hanapin. Ang isang pinupunin na ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana upang di na muli pa kahiwalay. Sunod hallelujah. Ang puso ay masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Ay ng pangasda ng kanyang hanapin. Ang Diyos ang pinapunin natin ko'y masaya. Sama ko kayong tanging sa Diyos umiibig. Ibig ka alahan, Jesus ilagan, nabigong ang pangahan, pusong wasahan. Ibig ka alahan, Jesus ilagan, ako'y papalitan, ginangalan. Di niya sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kung kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan. Nabigong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan. Ako'y papalitan, hinanggalan. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan.
Kabighog ng pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat kay susilaga. Lungkot mo'y papalitan, tindang lahat. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus who come one way. That sweet old spirit will I obey. I'll live for Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. I'll praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do a sickle dance me, and the world is our home. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving son. The storm louder get aside, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never will. And it's to be born, such to be born. I can count on Him to the very end. The storm cloud earth and the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Is Lord, hallelujah. Manaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi mo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Create and be happy, oh hallelujah. And when you are spirit, read and be make hallelujah. Create and be happy, oh hallelujah. And when you are spirit, read and be, oh cast me not away from thy presence so long. And they cannot Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of that salvation. And bring you and Spirit, read and be.
Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagkatabi, Lord, hallelujah. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagkatabi. Sa iyong harapan, pagbuwang kong paansin. Espiritu Banal, humaghari sa akin. Hanggang lahat ng tulong, iyong pangdinigan. Ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo kaming paalisin. Amen, hallelujah. Espiritu Banal, mamagharin sa akin. Hanggang lahat na tulong, iyong pangdinigas. Ibalik mo ko't gawin mong kapal. Isang pusong dapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagkatabi, Lord God, puri ka, hallelujah. Isang pusong dapat ang sa akin likhain. Binigyan mo Diyos ng pagkatabi. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu Banal, maghari sa akin. Hanggang lahat ng natulong, iyong pagkikita. Ibalik mo, gawin mong kapal. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, that's the province and will be, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. The waters over the sea, right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, that's the promise that will be, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. That's the waters over the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, that's the province that will be, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. That's the waters over the sea, all over the world, and that Spirit is moving. All over the world, that's the province that will be, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. That's the waters over the sea. I do, surely do, that I've been born again. I do, surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know some things that I pray. This one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do, I'm surely to know, that I've been born again. I do, surely to know, that Jesus lives within. There are some things that I do not know, I know some things that I pray.
But this one thing I'm sure didn't know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, Jesus. For the sun's so bright, the sky's so blue, all the birds singing praises to you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way. Jesus, thank you. There's Jesus. When the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. He's still working on me, the baby wanted to be. He took him to silly man and morning star. Inside the earth, you it up and pause, loving patient he must be. He's still working on me, he really young to be. Sign on my don't just hit yet, and feel I'm with his mom. But I'm not perfect, just according to his plan. But you matter much to love him. He's still working on me, to make me want to be. He took him to sweet man and morning star. Sat on the earth, to read up and pause, loving Christian he must be. He's still working on me, and the mirror of this world, reflection that I see, makes me wonder why I never give up on me. The love as I am, help me when I remembers the father and I play. He's still working on me, to make me want him to be. He took him to sweet him and morning star. Sat on the earth, Jupiter was a loving vision he must be. He's still working on me behind the tears. There's some blessing behind the there's some love behind the tears. There's a spirit of the Lord behind the tears. There's some blessing behind the tears. There's some life behind the tears. There's a spirit of the Lord. It's a love for me. It's a burden I could be. It's a love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. But Lord, behind all tears, I always long for you. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Therefore, be justified by faith will be with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost we just given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us in that one
We were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure broke in our heart. By the Holy Ghost we was given, we just given, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith. We are peace, we got through our Lord Jesus Christ. Because the love of God sure brought in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. Oh, sirs, be your guest, and oh, my heart, try me and oh, my Lord, and see if there is some way and reason be. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way everlasting. Oh, sir, be your God and oh, my heart. Try me and oh, my Lord. And see if there is some big and recent thing. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Gusto ka't halupring ka, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasamahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang pahimin. Hallelujah, hallelujah. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan.
may kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, uri ng Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, amen, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala rin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan, lugar sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, puri ng Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ipamamana sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pagbabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay humadaloy sa puso, lito siyang hatid, amen, hallelujah. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa suwing papuwin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y mayabay ipamamahal sa'yo. Glad at halin mang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang puso'y kanyang papuwin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay kong ito. Naglakan, kalakasan ko, ikaw ang tangis ko. Ikaw lamang ang bukuri. Pangalan mo'y dadakilahin. Wala na siyang may hawak ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Habang siyo'y sumasa, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Habang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o
O Diyos sa buhay ko ito, hanggang kailangan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburin. Ang pangalan mo'y darakilahin, walang siyong may hawid ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito, sumisingla kapag sa'yo'y sumasamba. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Ang kapangyarihan mo, kami ay duwa'y magtitiwala. Ay kanyang nilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwa'y magtitiwala. Tayo'y kanyang nilala upang purihin siya. Dakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwa'y magtitiwala. Tayo'y kanyang nilala upang purihin siya. May galang, may tuwa, saya sa piling ng Diyos. Sa mga hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niya ng lubos. Handog niya ang kapayapaan, niya ang kagalakan. Handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa mga hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa magpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kabayan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ang awit ng pagsamba
para lang sa kanya. Kay sarap talaga ang papuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa mang tingin sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa mang tingin sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talaga ng pagpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa mang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Wala pa mang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko po maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalangkan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sagali ang pag-ibig mo, sumo, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsaksiya sa piling mo. Kung may magsumang ang kagabihan, ako'y may lalahiran. Ikaw at minsan hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakali ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiya sa piling mo. Ang buhay ko na ang purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumama. Wala nang ibang na naisip kundi ang pasalamatan ka. Ang buhay ko na ang purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumama. Wala nang ibang naisip ka kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, sa pag-ibig mo.
at di magsasaya piling mo. Purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, kapag papuri, di kami mapapago. So hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sige dinagaling na gugutom, pinakain, mga pilay pinalata, nakakita ang mga bala, masasabang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri, di kami mapapago. Ang lahat ay pinubos, ang lana ilinis, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagpala, pagkat kami naghiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala hang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sakbay, nagkaramang sis, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sakbay, nagkaramang sis, nagkaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tagapin si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking
puso. Pagmula ng tanggapin si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe in my heart. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong mabalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na wala hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay alam mo, tunay ang pagpapalan ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay alam mo, tunay ang pagpapalan ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay alam mo, tunay ang pagpapalan ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay alam mo, ang pagpapalan ng Diyos ay tunay. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, alaman magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Good God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya, purihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Kung lilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwing nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, si Jesus tuwing na purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya, purihin sa lahat ng panahon. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos.
Kung nais may galak magpuri ka sa kalak ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais may galak awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak awitan mo. Kung nais may galak awitan mo, kalak ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais may galak magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak magtapat ka sa, kung nais may galak magtapat ka sa kalak ng Panginoon'y kalakasan. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umulong, si lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng mga awitan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, warawat may pang-ibig, hayo makisama. Hallelujah! Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang kalalakihan siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, ayon makisama. Halipa! Lakad-lakad wag umulong, Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, God to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, the God. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the God. For Jesus Christ, I know. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the power, in the name of Jesus, and there'll be who can stand before. In the power, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the power, in the name of the Jesus, and there'll be who can stand before. In the power, in the name of the Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, and I won't be. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, and I won't be. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and by my spirit and that Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit and that Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And by my spirit and that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory.
singing, going, hallelujah. Jesus set me free, the devil had bound, but Jesus set me free, the devil had bound, but Jesus set me free, the devil had bound, but Jesus set me free, singing, going, hallelujah. Jesus set me free, well, I'm so glad. Jesus set me free, Jesus set me free, Jesus set me free, singing, going, hallelujah. Jesus set me free, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, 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 oh hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost that find us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost that find, giving me life. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. His soul over me, oh, bumping up Sam, bumping up Sam, bumping. His soul over me, bumping up Sam. Jesus, on me ever said, hallelujah, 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 hallelujah. His bumping, bumping, bumping my soul. Him singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 it's bumping, bumping, bumping my soul. Him singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 it's bumping, bumping, bumping my soul. Him singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's something bumping, bumping my soul. He's the King of Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakapasulat. Magsabi ng praise the Lord! Hallelujah! And praise God. Tapos mo ng papuring masayahutin sa ating pinakamamalapayin sa oras sa amin mahal. Kapituloy ng bulgawain mga mahal. At ibibigay ko ng pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved kapatid, beloved Alvin Reyes, ang pagawit ng mga lumanay na witin. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy po sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Muli, sama-sama po tayong manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen. Ating hingin mga minamahal, ang habag ng ating dakilang Diyos na tayo samahan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming salamat po Malapeno sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo, ipinagkakalumos po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapenoon. At kami po ay sama-sama Malapenoon, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, nagsusumamo.
Kahabagan mo po kami at patawarin malapinoon sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, aming kahinaan, aming napagbibigyan. Ugasan mo po kami linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon, bawat papuring awitin na amin pong iaalis sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod malapinoon, gamitin mo lamang pong masaganang pagpapala. At sa pangkalatang dalangin, namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinagkamamalaping Jesus at tayo na po mga minamahal ay umawit sa ating pong pinagkamamahal na Pinoon. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kilawag ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay bibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ilawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito
sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paanong di mo masukat langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. Karapat-dapat kang Panginoon, di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon, kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nag-iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos.
sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo.
Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Hallelujah! Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah! Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Hallelujah! Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Basta salamat ang aming alay. Salamat po. Salamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Basta salamat ang aming alay. Basta salamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y
pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay ang buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasamahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang
mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Halay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Kung aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang
maranasan. Susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang hinilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda.
mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala, maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon ng buhay ko. Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ngayon at kailanman. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos.
ay nilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kung kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart I worship you, worship you. And all I have within me, I give you praise. And all that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for
ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. Lord, have your way in me. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I bet you're getting just a bit tired of falling around. Well, you try to love your way through life, but you're not getting ground. Ooh, why not try the Lord today? Just ask Him in your heart to stay, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Put your hand in the hand of the man who stilled the water. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. You can look at the others differently by putting your hand in the hand of the man from Galilee. Or put your hand in the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. So take a look at yourself, and you can look at the others separately by putting your hand on the hand of the man from Galilee. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my head and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my head and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat
hirap man, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Amen! Pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas, pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan, mag-ibig mo Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen! Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Libong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay
Kanyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus pinag-ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have a victory. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus. There'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have the victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's all right. I feel the Spirit singing, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit jumping. And that's all right. I feel the Spirit jumping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. Got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. And I'm too happy, so very happy. Amen, hallelujah. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen!
problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, and Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, so Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. Hallelujah. And we always remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist Pastor Estrada Almeida and our beloved assistant Pastor Linus Almeida. Hallelujah. Greetings to the beloved Almeida family. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Mines Nier. Hallelujah. Sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, sa ating mga beloved mga webcast viewers. Hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Muli nating isigaw ang hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating beloved viewers, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Ito po yung gawain ng Jesus Miracle Crusade na pinangunahan po ng ating beloved evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. Hallelujah. Dito makikita nyo, minamahal, ang grabe mga pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun, minamahal, grabe nga kapangyarihan ninyong makikita, minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, sa araw na ito, minamahal, talagang huwag natin ipagkait yung ating paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, maging ating pagpalakpak, minamahal. Hallelujah. Sabi ng Diyos, minamahal, talagang buong maghapon natin siyang lululhatiin, pupurihin, minamahal, hallelujah. Talagang nandun, minamahal, talagang wala tayong ibang gagawin dito, minamahal, kundi papupurihan, pasasalamatan ng ating dakilang Diyos. Ganun pa man sa ating pagsusunod na bahagi, minamahal, ito po ay pagpapatuo, ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri sa Diyos, na kung saan ay talagang nandun, minamahal, talagang itataas ang mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Talagang grabe mga pagpapala, minamahal, hallelujah. At by the way, minamahal, sa ating mga minamahal na bisita na inyong makikita, minamahal, sa portion ito, minamahal, talagang doon ang mga gawa ng ating dakilang Diyos na talagang inyong mamamangha talaga kayo, minamahal. Di nyo sukat aakalain, minamahal, na mayroon palang ganon na nangyayari dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Dahil kami man noon, minamahal, akala namin yung mga ganitong himala, akala namin mga wala na, kwento-kwento na lang itong mga ito, manmahal. Ngunit amin napatunayan na talagang ang Diyos sa ministeryo ito ay buhay na Diyos na kumikilos, nagpapagaling, lumulutas lahat ng mga problema, hallelujah. Talagang sa kanyang Diyos, walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay pa, minamahal, na inyong ating matutunghayan ngayon, ito po yung pagpapatotoo, mga pagbabahagi ng mga personal na karasan ng mga Kristiyano, na kung saan dati napakagulo ng mga buhay, nandun, minamahal, talagang wala ng direksyon. Akala ng iba, wala ng bukas, minamahal. Nandun, minamahal, talagang inaabot ng grabing gulo ng buhay, paghihingalo, minamahal, talagang grabing hirap na dinanas sa buhay. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Ang mga Kristiyano, minamahal, mula na makakilala, bumilang ng 10 taon. Nandun, minamahal, nandun na grabing buhay na dinugtong ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang grabe magpala ang Diyos. Hindi lamang yung minamahal, dati minamahal, ang mga Kristiyano, nandun, minamahal, talagang grabing hirap sa buhay. Ni nandun, minamahal, sabi nga ng ating mahal na kapatid, ni halo-halo, hindi makapaghalo-halo, ni umutang, hindi mapautang pa, minamahal. Nandun, minamahal, ni bagoong halos hindi makabili, minamahal. Ngunit, minamahal, nandun ang grabing kahabagan ng dakilang Diyos na laging patuloy na nagpapala sa kanyang mga anak. Nandun na talagang grabe magpala ang dakilang Diyos. Sabi nga, hindi sukat akalain na magiging ganun pa ang direksyon ng mga buhay ng mga Kristiyano, na kung saan dating magulo, dating walang-wala, akala nga walang-wala na, akala na wala ng bukas. Ngunit, tunay, minamahal, napakabuti ng Diyos natin pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na tunay po, minamahal, na talagang wag daw natin ikahiya ang pagpapatotoo, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng mga buhay na patotoo, wag ikahiya. Talagang ihayag ang kabutihan ng Diyos dahil yan talagang obligasyon natin, minamahal, hallelujah, na inuutos sa atin ng dakilang Diyos. Kaya tayo nananatili pa sa mundong ito, minamahal. Dapat tayo niligtas na ng Diyos, pinatawad na, dapat kinuha na tayo. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, ginawa pa tayong ilaw, minamahal, upang makita ng sanlibutan, minamahal, at sila rin ay lumapit sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah, na wag daw talagang ikahiya, minamahal, hallelujah. Sabi nga ng 2 Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po 8, na wag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita na inyong makikita, yung mga pagbabahagi naman dyan, nandun grabing kagalingan, mga pinalayas, mga inalihan ng demonyo, minamahal, pinalaya, hallelujah. Mga grabing problema, gulo ng buhay na halos minsan talagang yung gulo ng buhay, minamahal, halos papatay na, minamahal, nandun talagang grabing gulo ng buhay. Hallelujah. Ngunit doon makakilala, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandun nung pinalaya ang lahat, minamahal. Dahil yan ay sinabi ng banal na kasulatan na yan ay tanda kapag nasumpungan mo ang buong katotohanan, minamahal, yan ay mapapalaya ka sa mga yan. Yan ay lalaya sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Na ayon nga po sa sinabi ng Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na baguhan, kung sa ating mga sinasanibang mga pananampalataya ay hindi nagaganap ang mga bagay niyan,
lumipat na kayo, pumunta na kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil kung hindi nyo nakikita, minamahal, delikado yun, minamahal. Dahil sa banal na kasulatan, sabi ng Biblia, may tanda kapag nasumpungan natin ang buong katotohanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mangyari na lamang po sa ating mga minamahal na kapatid na maghanda na po ang ating minamahal na mapapalad na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patuto. Meron po tayo minamahal 6 na mapalad na kapatid. Ito po ay talagang grabe yung pagkakataon, tsansa upang ating mapuri at mapasalamatan ng dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating po pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother George Bigaong. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Marivic Amaro. Ang pangatlo po ang ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Irene Servan. Ang panglima po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Beron Dumondon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. At meron nga rin po minamahal paalala, minamahal. Alam naman po natin minamahal na nalalapit na yung ating church anniversary. Minamahal, na tayo po'y patungo sa dako ng Manila, minamahal. Minamahal, mag-umpisa na po na ang iba sa atin, minamahal, na talagang magpalista na po, minamahal, upang maihanda na po yung ating mga masasakyan para mabilang na po yung mga sasama po sa Manila. At po, minamahal, talagang maihanda na rin yung ating, upang maihanda na rin, minamahal, yung ating masasakyan. Pag nakuha na po yung eksakto natin bilang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Muli, pinapaalala po, minamahal, magpalista na po kayo. Mahirap po ang maiwan dito. Hindi natin alam, minamahal, kung anong darating sa panahon niya, minamahal. Yan ay talagang grabing pagpapala sa atin na 50 years anniversary, hallelujah. Palakpakan po natin, minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. 50 years na grabing pagpapala ng buhay na Diyos, hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal mahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, ating beloved brother George Bigaong, at sundan po siya ng ating beloved sister Marivic Amaro. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang sa papuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, aking po muling pinaabot aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon. At ating po inaalala lagi ang kailang turot aral ng ating beloved evangelist Wildes Rod Almeida. Ganyan din po sa Assistant Pastor Ines Almeida. Ganyan din po sa kailang beloved children, ang Almeida family. Sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved older preacher, sa kanyang beloved daughter, ganyan po sa ating mga beloved elders, nakapili po natin ngayon. Kayo po mga minamahal, sa inyo po lahat, baguhan mo datihan, tayo po ilubos na pinagpala po muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po Hallelujah. yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa mga minamahal kapatid sa pagkakataong to, bagamat di po karapat dapat, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang po ma-share naman po sa inyo ang mga kabutihan, ang mga pagpapala, ang mga biyaya na aking nakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil po mga minamahal, di sa panaginip po mga minamahal, muli mga minamahal, hindi ko po akalain, wala po sa isip ko mga minamahal na ako rin po ay makapiling nyo upang maglingkod po mga minamahal at sa ating nag-iisang Diyos. Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal na kung saan dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay lumaki po mga minamahal dahil ang pangarap ng araw mga minamahal na beloved loved ones para sa akin ay maging pari mga minamahal. Na kung saan ilalagaan po ako ng ilang taon ng mga pari mga minamahal, halos dyan na po ako lumaki. Naglingkod po dyan ng matagal mga minamahal, subalit mga minamahal, nandyan po mga minamahal na ako'y magkaisip mga minamahal, laki na kapagtanto mga minamahal na bakit ganon mga minamahal, kahit na nandun po ako sa Tambuhan ng Leon, kahit nandun na po ako simbahan, bagamat tunay nga po ang aking pagsiservisyo doon mga minamahal, masasabing mga minamahal na ng banal pagdating sa loob ng simbahan, subalit paglabas mga minamahal, ganun pa rin po yung abal likod, typical pa rin po mga minamahal na makasalibutan mga minamahal. At sa mga mga minamahal, ako'y umabot mga minamahal sa pagkabinar, sa pagkatako ng Pasig mga minamahal, dahil nga upang magilubos ang pari mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, yung abal lingkod mga minamahal ay doon na po nagsimula mga minamahal na yung abal lingkod na natuto pong uminom ng alak mga minamahal. At doon na po mga minamahal, hanggang umabot na po mga minamahal, kalaun-launa ng iyong abal lingkod mga minamahal ay nalulong sa alak mga minamahal.
Umabot mga minamahal na yung abal lingkod mga minamahal ay hindi na po makatulog mga minamahal kapag hindi na po ako nakakainom ng alak. Naging problema po ako ng kapulisan, problema po ako ng bayan, problema po ako ng aking mga loved ones doon mga minamahal. Hindi na po nila ako mga minamahal mapigilan mga minamahal. Ang dami na po ginawang paraan, mga minamahal, paraan ng mga tao. Marami na rin po napuntaan na congregation, mga minamahal. Dahil yung aking mga pamangkin, mga pinsan sa dako ng Maynila, halos mga pastor po yan sa ibang congregation, mga minamahal. Subalit walang pagbabago, hindi po nila ako mapigilan. Nagpa-counsel na rin po ako, mga minamahal. Kulang ka na po, mga minamahal, na doon na po ako talaga, makulong na po talaga. Pero dahil nga po mga sa influensya ng tao, mga minamahal, dahil may kilala po kami dyan sa dako ng Pasig doon, mga minamahal, na mga sa tao, mga minamahal, nandyan po o yung balingkod, mga minamahal, na kahit Pasko't Bagong Taon, nandyan na po ako tutulog, mga minamahal, sa bilangguan, mga minamahal, dahil lagi po ako nasa sangkot, mga minamahal, sa kuguluhan. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, na ako'y yakagin, mga minamahal, dito sa gawaing to, mga minamahal ng ating beloved sister noon, mga minamahal, sabi sa akin, Brad, sabi niya, huwag kang mag-alala. Sabi niya, yung problema mong yan, yung hinahanap mong katahimikan na yan, sabi niya, maranasan mo, ibibigay sa iyo ng aming pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tinatawanan ko lang po siya noon mga minamahal. Pangatlong, krusada po noon sa dako ng Maynila, sabi niya, last na crusade sa dako ng Luneta, bukas sabi niya, sa pagpunta tayo mga Brad, sabi sa akin, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sa kulit niya po mga minamahal, dahil ang sabi sa akin, sige huwag ka mag-alala, mabubusog ka, papakainin kita, sabi niya. Ako na mamamasaya siya. Alam niyo po, yun lang po aking hinangad, mga minamahal. Dahil nga po wala po katahimikan dahil pag-iisip, pinagbigyan ko po yung aking beloved, yung ating beloved kapatid na yan. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, dumalo po ako. Sunday po yun mga minamahal, hapon po yun mga minamahal, at doon ko po naramdaman mga minamahal na para po kung nanibago. Dahil yung aking napuntahan mga kongregasyon, yung aking mga nadaluhan, yung aking pinag-aralang doktrina, hindi po tulad ng doktrina po natin dito, mga minamahal. Na tayo po sumisigaw, tayo po sumasayaw, pumapalakpak, nagtatalunan, nagawi. Alam niyo po mga minamahal, wala pong ganun sa amin noon, mga minamahal. Alam niyo po, para po kung sabi ko parang iba yata yung aking napuntahan. Nagtaka po akong mga minamahal, subalit sa dami ng tao, mga minamahal, sa dako ng Luneta nung araw na yon. Halos hindi na po ako makalabas, mga minamahal. Gusto ko na pong umuwi, subalit nandyan na po mga minamahal na hindi na po ako makalabas, mga minamahal, dahil para po akong nabakuran. Mga minamahal, hindi ko po maintindihan, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, habang nagpapalipas lang po ako ng oras, pinagmamasdan ko po, mga minamahal, yung araw, papalubog ng araw mga minamahal. Dahil mahilig po ako magpasbo noon mga minamahal kapag gusto ko manahimik mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala na po sa isip ko mga minamahal. Yung aking pagsamba noon, nung una ko rito mga subalit, yung araw na yan mga minamahal, umawit ang ating beloved finest choir. Doon mga minamahal, nagulat po ako mga minamahal habang papalubog yung araw mga minamahal. Nagulat na po yung abal lingkod, nakataas na rin po yung aking kamay, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Jesus. At doon mga minamahal, nung mag-aaral po ang ating beloved evangelist Willis Rada Almeida, alam niyo po mga minamahal, yung aking pinag-aralan doktrina, parang tinapakan mga minamahal na parang di ko mawari mga minamahal, asaktan ng abal lingkod noon mga minamahal. Gusto kong tumayo, gusto kong musigin, gusto kong magwala, pero subalit mga minamahal, wala po mag-aaral niyo po mga minamahal. Sabi ko, grabe tapang ating beloved evangelist mangaral noon mga minamahal. At doon mga minamahal, nung oras na yun, mga minamahal, sabi sa akin na nagyakag sa akin ating kapatid, sabi niya, Brad, huwag kang magalit, tingnan mo yung Bible, sundan mo pangaral ating beloved evangelist. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po napagtanto mga minamahal. Sa sandaling oras na yun mga minamahal, para na-realize ko na yung aming pinag-aralan mga minamahal, Catholicism mga minamahal, na-revise na po mga minamahal, nagbago po lahat mga minamahal, at tunay nga po, ako'y naman nga mga minamahal kung paano ang mga ating beloved evangelist noon, na may kasamang pag-ibig mga minamahal, dahil sabi niya nung kami patanggapin mga minamahal, nagulat po ako mga minamahal, parang may lumabas sa aking katawan na masamang bagay, na masamang amoy, hindi ko alam mga minamahal kung ano nangyari mga minamahal, na parang umusok mga minamahal sa aking katawan. At doon mga minamahal, habang papalapit ako mga minamahal, palamig yung aking pakiramdam na para akong binuhusan ng malamig na bagay, na malamig at tubig. At doon ko naramdaman sa tanang buhay ko mga minamahal, hindi po lumuha yung abal lingkod. Napakatigas po ang aking puso noon mga minamahal. Kahit masugat ako, grabe, hindi ako luluwa mga minamahal sa tigas sa aking puso, sa tigas sa aking ulo. Subalit yung mga panahon na yan mga minamahal, doon ko po nalaman mga minamahal na aking pagluha, hindi ko mapigilan mga minamahal. At doon mga minamahal, naramdaman ko mga minamahal,
sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, naramdaman kong kagalakan na nagmumula sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. At ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil mula noon makilala ko po siya mga oras na yan, hanggang ngayon pinapatama pa rin po niya bilang paglilingkod sa patuloy na yung paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. At doon po mga minamahal, patuloy na paglilingkod mga minamahal, yung mga patotoo noon mga minamahal, hindi po rin po ako masyadong naniniwala mga minamahal. Alam niyo naman po ang tao, mapagduda mga minamahal, ganun po ako noon mga minamahal. Dahil yung sabi ko, pag cancer, pinapagaling, alam niyo po mga minamahal, grabe ang Diyos po natin dito gumawa ng paraan upang kayo rin po mga minamahal ay meron din may patotoo sa kanyang kahabagan, sa kanyang kabutihan, kung paano siya magpagaling mga minamahal. Dahil po yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuon po yan na magkabilang breast niya ng bukol, mga minamahal. Namamaga na po yan, may lumalabas na po na push. May lumalabas na po na lumalabas na po mga minamahal na dugo, tubig minsan mga minamahal. Hindi na po yan makaugulapay mga minamahal, ni magligpit ng aming higaan, hindi na po magawa. Mga minamahal, talagang mga minamahal, kakain lang po siya, nahihirapan na po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, doon po namin napatunayan mga minamahal na yung mga minamahal, yung kabaga at pinakamamalabios na kayo po yan ang palatayo, pinag-aanda kami ng malaking pera, mga minamahal, sa dako ng Dr. Villaflor, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, kayo po humingi ng backup prayers, mga minamahal, at doon po mga minamahal, a week before na po siya ioperahan, mga minamahal, na ipacheck up ulit mga minamahal for schedule, mga minamahal, alam niyo po, nagulat po si Dr. Villaflor, mga minamahal, dahil yung bukol na yan, mga minamahal, yan po'y tinunaw ng ating Praise pinakamamahal. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa pangunang panalangin lang po natin, beloved evangelist Wildes Rod Almeida, kabalikat po natin, beloved Pastor Walker, alam niyo po mga minamahal, ngayon yung aking beloved wife, ilang taon na po nakakaraan, siya po'y lubusang pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ganyan din po sa aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, nagkaroon po yan ng skin diseases, mga minamahal, na kung saan, ang dami na naming ilapitan, bata pa siya noon, mga minamahal, grade 3, mga minamahal, halos pagkanda dikit-dikit na po kay kanyang daliri, mga minamahal, dahil nga po sa kanyang sugat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung siya po'y bautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan, mga minamahal, niyo po, siya po'y bautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya po'y nilinis, pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Jesus. At kung mga minamahal, dahil nga po yung balingkod, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, gaano kabait ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, nung araw na ako'y manginginom, mga minamahal, hindi na po ako makatulog kapag hindi po nakakainom, mga minamahal. Hindi ko po hinangad, mga minamahal, na yan po'y maalis sa akin noon. Dahil nung naramdaman ko na po ang katahimik kapayapaan, yun lang po hinangad ko. Subalit, gaano kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po yung gumawa ng paraan, mga minamahal, dahil ako ay pag-iinom ng alak, dahil kapag hindi po ako nakatulog, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung sa patuloy na pangangaral natin, beloved evangelist Wildes Rod Almeida, ay sabi niya, kapag ikaw hindi makatulog, mag-overnight ka. Amen. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya, kapag hindi pa tapos ang overnight, titiyakin ko sa iyo, makakaidlip ka. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po mag-overnight, mga minamahal, sa dako ng Amoranto, at doon po mga minamahal, pagdating ng Sabado, mga minamahal, at galing po ako sa trabaho, pagdating ko naglista po ng katawan, mga minamahal, nagulat na po yung balingkod, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ako'y pinatulog ng mahimbing ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon Jesus. At ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil yung pag-iinom ng alak na yan, mga minamahal, yung kaguluhan na yan, mga minamahal, yan po inayos, inalis, talagang binago Praise the ng Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal, at ganun din po mga minamahal sa kanyang pagpapala, mga minamahal, mga pagpapalang physical, pagpapalang spirit, financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat po ng papurit papasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved na brother George Bigaong, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Imagine, mga major na mga karamdaman man mahal, talagang halos talaga ikamamatay naman mahal. Talagang lalo breast cancer man mahal, madalang po nabubuhay dyan. Halos wala pa akong alam na mahal.
Talagang grabe yan, mahal na karamdaman. Maging sa lahat ng karamdaman na binanggit ng ating mahal na kapatid, grabe ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Kaya sino hindi maglilingkod sa ating buhay na Diyos? Kung totoo siya minamahal, gagastos ka niya ng milyon-milyon minamahal. Ngunit sa Diyos, libre lamang yan. Lubos kang pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Libre kagalingan na minamahal. At higit pa niyan, mga bagay niyan ay bonus lamang. Ngunit ang nakahanda sa atin, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang naghahanda po ang beloved adults choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. At purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa iyong salita, o aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Palakpakan natin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo pa manatiling nakatayo na mahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa iyo na hanggang kabutihan sa amin ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin
may ganda sa iyong kabutihan, Diyos. Tanggapin mo ang memory sa iyo, Diyos. Gamit niyo malagan. Maraming salamat sa iyong kabutihan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang napakabuti niya, minamahal, patuloy na laging umaaliw sa atin, hallelujah. Talagang siya hindi nagpapabaya sa atin, minamahal, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Muli natin palakpakan natin ang buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay minamahal, huwag natin panghimagudan pagpalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin minamahal, hindi tao ang ating pinapalakpakan, kundi ang Diyos na naglalang ng langit at ng lupa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved Sister Marivic Amaro. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pag-aalala sa mga aral at turo ng ating beloved parents in the Lord, sa ating sa kanila ang mga beloved children, mga apo, lahat ng beloved Almeida family. Hallelujah, praise God. Ganon din, nagpapaabot din po ako ng magandang umaga sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak. Ganon din po sa ating mga beloved elders na nandito po ngayon. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, magandang umaga na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise Amen. God. Praise the Lord, hallelujah. Sapagkat napakabuti din po na napakabuti din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, sapagkat dati-rati po mga minamahal, hallelujah, andyan po na ang aming buong sambahayan ay napakagulo po at batbat po ng karamdaman, mga minamahal, ang mga karamdaman po na hindi po basta-basta, hallelujah, sapagkat ang aming beloved kapatid po, mga minamahal, ay dumating na rin po sa punto na tinaningan na po ang kanyang buhay, kung di po ako nagkakamali. 1 linggo na lamang po, hallelujah, sapagkat ang kanyang buong katawan po, mga minamahal, ay namaga na po yan mula ulo hanggang paa, hallelujah. Kaya tinanggihan na po siya ng doktor, mga minamahal, hallelujah, praise God. Subalit,
Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat nung siya'y aming makilala, hallelujah, nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan ko ng kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, ang aming beloved kapatid po na yan, mga minamahal, ay unti-unti po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. na Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise God. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, aming beloved nanay din po, mga minamahal, sa mga panahon na yon, hallelujah, nung mga murang edad pa po kami, mga minamahal. Siya din po humiga ng banig ng karamdaman na sobrang tagal din po, mga minamahal, na buong akala po namin na magkakapatid po ay mawawalan na po kami ng nanay sa maagang panahon, mga minamahal. Subalit, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangkalahatan panalangin Right, ng amen. ating parents in the Lord, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, ang aming beloved nanay po sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na ang aming beloved nanay ay magpasa hanggang ngayon. Taglay-taglay po niya ang kalakasan na nagmumula Praise sa the ating Lord. Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga kabutihan na yan. Hallelujah, praise God. Ganon din po, gusto ko rin pong sariwain ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus, sapagkat ang aming beloved anak, mga minamahal, hallelujah, nakaranas po yan ng food poisoning po, hallelujah. Subalit, napakabuti po talaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag lang po tayong makalimot sa kanyang mga kautusan, mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan po. Hallelujah, praise God, sapagkat nung time na nag-aaral pa po yan, mga minamahal, sa dako po ng Maynila, timing din po, mga minamahal, na nasa trials po kami ng problema, grabing problema po, mga minamahal, sapagkat talagang buong sambahayan po, mga minamahal, ay apektado, hallelujah. Kaya, kumbaga, mga minamahal, na short po kami ng komunikasyon ng aking beloved na anak. Basta nakakapagkumusta lang po. Gano'n na lang po. Wala na pong kwentuhan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay natin, sapagkat kahit ano man yan, nasa kagipitan po tayo, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay dyan po nag-iingat bawat isa sa atin. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po, alam niyo po, ang aking beloved na anak na yan, nakakain po sila ng nakakalason na pagkain ng buong klase po nila, mga minamahal, hallelujah. Ang kwento na lamang po sa akin ng beloved anak, nung medyo matagal na po nakarecover na rin po yung aming problema, hallelujah. Sinabi po niya sa akin, mga minamahal, ng kwentong yun, hallelujah, na buong klase daw po niya, mga minamahal, pagka kinabukasan na pagkakain po nila ng pagkain na yun, hallelujah. Buong klase po nila, mga minamahal, kinancel po ang klase ng kanilang room, mga minamahal, ng seksyon na yon, hallelujah. Sapagkat sa aking beloved na anak po, mga minamahal, hallelujah, sa buong klase, isa-isa pong itinakbo sa hospital, subalit ang aming beloved na anak po, mga minamahal, ay pinag-ingatan po na ating pinakamamahal. Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Nag-iisa po siya, mga minamahal, na hindi tinablan ng pagkain na yon na Praise the Lord. nakakalason. Hallelujah, praise God. Sa kapurihan lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Sa kanyang kahabagan, hallelujah, praise the Lord, ang aming beloved na anak, hallelujah. Ay talaga pong taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga oras na yon. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, praise God. Ganon din po. Ganon din po, mga minamahal, ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po ng UTI na acute na po yan, mga minamahal, sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po sa pangkalahatan panalangin na ating mga beloved
na magulang sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga manamahal, hallelujah, ako po instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na lahat ng mga pagpapalat biyaya niya sa amin, sa pag-iingat din po niya sa aming beloved na anak. Hallelujah, praise God. Nasa dako ng Korea po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Nagpupurit, nagpapasalamat ako mga minamahal sa mga pag-iingat na yan, pagpapalat pinansyal, pisikal, at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapuret, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo na yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutong yan. Ating beloved Sister Marvic Amaro. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine, grabe mga pagpapalang yan. Malalason ka, makakain ka ng mga lason. Yan po yung sinasabi natin, minamahal, na tanda, minamahal, na kapag ka nakakain ng nakakalason, sa anumang paraan na hindi yan na maaano, minamahal. Hallelujah. Grabe yung proteksyon ng dakilang Diyos. Mga grabing pagpapala, minamahal. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Nandun ang grabing pag-iingat. Hallelujah. Habang tayo nagbibiyahe patungo sa buhay na walang hanggan, nandyan patnubay lagi, minamahal. Minsan kahit yung mga ating mga pagbiyahe-biyahe sa araw-araw, minamahal, tunay na walang kasiguran, minamahal. Tunay talagang sa totoo lang, minamahal, hindi natin kayang protektahan ang ating mga sarili, minamahal. Yung paglakad nga lang sa ating mga bahay, yung tiles na ganyan, minamahal, pagdulas mo, mababago kang ulo mo. Kung hindi grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Tignan nyo, minamahal. Every Wednesday, Friday, Sunday tayo nagbibiyahe, minamahal, patungo sa banal na gawain. Tignan nyo, minamahal. Nagbibiyahe tayo lahat, minamahal. Ngunit ano dyan ang ating Diyos na nag-iingat lagi sa atin. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dyan naman, minamahal, sa mga daan atin makikita lagi, minamahal. Minsan may nasagasaan, putok ang ulo, bali ang katawan, putol ang paa, putol lahat, minamahal. Alam kong nakikita natin lahat yan ng mga nangyari sa kalsada. Ngunit tayong mga Kristiyano, iniingatan ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, pag kami nagsasabi ng mahal na palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, huwag nawang papasok sa inyong isip na mahal na kami po ay parang nagbibiroon ng uuto, manamahal. Kahit kailanman hindi po namin yung gagawin dahil ang ating Diyos na pinaglilingkuran kailanman ay hindi nagpapabiro. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan natin yung nangyari sa Los Angeles, minamahal. Ginawa nilang kabiro-biro ang ating dakilang Diyos. Grabe ang kanilang natamasa, minamahal. Kaya, minamahal, at wag nawang papasok sa inyong isip, minamahal, na para baka kaming nanloon ng uuto, minamahal. Tandaan natin, ang pinupuri natin dito, ang ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At hindi na po pagtatagal man mahal, at hindi na po binibigay buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. At ating pinaganda ang ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and beloved visitors. At muli, mga minamahal, hallelujah, labis kong pinasasalamatan ng ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang talagang mga kamanghamanghang gawa, mga minamahal. Nais kong pasalamatan ating dakilang Diyos, hallelujah, sa patuloy na pag-iingat po sa akin, sa aking mga loved ones, sa lahat ng mga pagpapala, sa kalakasan, sa kagalingan, lalong-lalo na mga minamahal kapag ang iyong abang lingkod ay nagkakaroon ng trangkaso, nandyan mga minamahal, na sa tuwing tayo po ay nagsusumamo, nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, at sasabayan po natin ang pagpupuri na itinuro ng ating pong beloved parents in the Lord. Nariyan mga minamahal, yung aking karamdaman, yung trangkaso, pinapagaling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Muli, mga minamahal, aking alalahanin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, sapagkat noon, mga minamahal, ang inyong abang lingkod talamak sa bisyo, talamak sa pag-iinom,
sa paninigarilyo, sa paggamit ng marijuana, mga minamahal, membro ng fraternity, laging nasa labas, mga minamahal, at laging naghahanap ng away, mga minamahal. Pag lumalabas kami, mga minamahal, talagang kursunada. Sapagkat noon, mga minamahal, kapag ang inyong abang lingkod kasama ang aking mga kaibigan, talagang lumalabas, nagbabato pa kami ng mga bus, mga minamahal, at pag nakursunadahan, minsan mga minamahal, may nakursunadahan na nakasakay mismo sa tricycle, sa loob ng tricycle, mga minamahal, bigla na lang sinapak, mga minamahal. Ganun po yung buhay ng abang lingkod noon, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi ni sa panaginip, hindi sumagi sa aking isipan na isang araw, isa ako sa kahabagan ng ating dakilang Diyos. Subalit maraming salamat sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, may tuhod na lumuhod sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ang abang likod na abot ng dalangin ng Man of God. Binago ang aking buhay ng ating pong Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli, mga minamahal, naalala ko po, mga minamahal, sa tuwing ako'y mag-a-apply ng trabaho noon, mga minamahal, napakahirap po, mga minamahal, sapagkat naisipan ko lamang maghanap ng trabaho nung talagang pinipersa na ako ng aking magulang, maghanap ng trabaho. Edad 36 years old, mga minamahal, sa unang pagkakataon, doon pa lamang po ako naghanap ng trabaho, mga minamahal. Kaya't napakahirap, mga minamahal, sapagkat ang gusto, lalo-lalo na sa probinsya, mga minamahal, ang gusto ng mga employer, mga minamahal, yung mga bagong graduate, mga minamahal. Ang iyong balingkod, matagal nang graduate, mga minamahal, subalit hindi pa rin naisipang magtrabaho, mga minamahal. Kahit napakabuti ng ating dakilang Diyos nung ako ay kahabagan. Ang iyong abang lingkod, kahabagan ng ating pong pinakamamahal na pensis, mga Praise the minamahal. Lord. Trabaho mismo, mga minamahal. Trabaho mismo sa unang dalangin. Ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, lumapit po sa inyong abang lingkod, mga minamahal. At naalala din po ng inyong abang lingkod, mga minamahal, dito po sa PR Gas sa Santa Barbara, mga minamahal. Nag-apply po dyan ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Kasama ko po yung mga bagong graduate, fresh graduate, mga minamahal. At talagang, mga minamahal, ang iisa lang yung aming ina-applyan, yung chief inspector, mga minamahal. Yung pinamataas na inspector, mga minamahal. Ang sabi nila sa akin, mga minamahal, hindi pa man kami nakakapag-exam, mga minamahal. Ang sabi na po nila sa akin, hindi na available. Hindi na available yung chief inspector. Ang available na lang po ay yung parang delivery man. Ang sabi ko po, mga minamahal, kung yan ang available, yan ang kaloob ng ating dakilang Diyos, tatanggapin ko po ng bukal sa aking loob. Sabi po nila sa akin, bumalik ka ng Miyerkules sa oras na ganito, 8, 9, i-interviewin ka namin. Sabi nila, mga minamahal. At naalala ko din po, mga minamahal, Miyerkules araw po ng gawain, mga minamahal. Ang ginawa ko ng iyong abang lingkod upang hindi na po ako umuwi sa aming tahanan upang magpalit ng damit, isinuot ko na po yung aking uniforme. Uniforme sa Pioneer Square po, mga minamahal. Kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos. At nung ako po ay pumaroon, mga minamahal, upang mag-interviewin, mga minamahal, nakita ko sa kanilang mga mukha ang pagtataka, mga minamahal. Sapagkat nakita nila, mga minamahal, yung talagang yung suot ng isang Pioneer Square, talagang banal na banal, mga minamahal. Namangha sila, mga minamahal. Lahat sila napatitig sa inyong abang lingkod. At nung napatitig sila, mga minamahal, alam niyo po, nilapitan ang iyong abang lingkod. Ang sabi nila sa akin, bumalik ka ulit sa araw na ito. Bumalik ka po ng Martes, sir. Sabi po nila sa akin, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, hindi na interview sa araw na yon, mga minamahal. Dumating ang araw ng interview, nagulat po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Sapagkat ang ine-expect ko, ang inaasahan po ng iyong abang lingkod na mag-i-interview po sa akin, ang magtatanong po sa iyong abang lingkod ay yung HR, mga minamahal. Subalit, nagulat po ako, mga minamahal, sapagkat ang nag-interview po sa inyong abang lingkod, yung
pinaka-head po doon sa PR Gas, mga minamahal. Yung babae po, mga minamahal. Babae po ang boss po doon, mga minamahal. Tinanong po ang yung abang lingkod, unang-una nakita niya kagad yung aking edad. 36 years old. Ang sabi po niya sa akin, mga minamahal, bakit sa edad mong 36 years old, ngayon mo palang naisipan maghanap ng trabaho? Nagpatotoo po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Ang sabi po ng iyong abang lingkod, Ma'am, nung ako po ay kagagraduate, ako po ay nabarkada, nalulong sa mga bisyo. Subalit, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ako po, nung naglingkod sa mahal na Panginoon, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, binago pong lubos ang aking buhay ng ating pong pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nagulat po siya, mga minamahal. Talagang, nung yung gulat niya, napangiti, mga minamahal. Napangiti po siya. Kaya ang ginawa ng iyong lingkod, nagpatotoo po ako na nagpatotoo, mga minamahal. Nagpatotoo po ang iyong lingkod. Ma'am, dito po sa Jesus Miracle Crusade, nagpapagaling ng mga lahat ng karamdaman. Nagbabago ng buhay. Ang Diyos dito ay mapagpala. Ang Diyos dito ay punong-puno ng pag-ibig. Hindi ko na tinigilan, mga minamahal. Yun na lang yung unang tanong, mga minamahal. Kahit pagkatapos ko magpatuto ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ang sabi po niya sa iyong abang lingkod, hintayin mo ang tawag sa iyo ni Sir Arnel mo. Yun po yung HR, mga minamahal. At hindi pa po ako nakakaupo, mga minamahal, paglabas ko po sa opisina ng nag-interview sa akin, mga minamahal. Hindi pa po nakakaupo ang abang lingkod, biglang bumukas yung pintuan ng HR. Ang sabi po niya sa akin, Sir Alvin, pumasok po kayo. Nagulat po ako, mga minamahal. Tapos pagpasok ko, bigla na lang po akong kinamayan. Ang sabi po sa inyo ang abang lingkod, Sir Alvin, tanggap na po kayo bilang Chief Inspector. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kahit ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging Amen. sa Praise ating the Lord. napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder at ating beloved brother Alvin Reyes. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na grabing mga pagpapalang yan. Manamahal na ating tinatamas sa ating dakilang Diyos. Na talagang tila ba manamahal ang ating mga dinadaan. Manamahal talagang bagamat bakum-bako kung ating titignan. Manamahal. Grabing papatagin yan bago natin lakaran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos. Hallelujah. Sa mga pagpapalang patuloy na binibigay sa atin. Manamahal. Tayo mga nakakilala, kinahabagan ng dakilang Diyos. Dahil sa unang dalangin ng ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat na mamanggagawin mahal. Tayo napakapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah, dahil mayroong mga dumadalangin sa atin araw at gabi, minamahal, nakaluhod, umiiyak sa dakilang Diyos upang tayo ingatan, gabayan, at pagpalain sa lahat ng ating mga pinupuntahan, nilalakaran, minamahal. Ganyan tayo mapalad, minamahal. Kaya palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan tayo kapalad, minamahal. Kaysa sa mga nandiyan, minamahal tayo, di gaya dati, minamahal, nandun talagang grabing problema. Ngunit ngayon, talagang nandyan na ma-accidente na lamang, talagang nandyan ang binibigyan ng dakilang Diyos ng mga anghel upang tayo protektahan, minamahal. Hindi natin kayang bayaran, magbayad ng bodyguard, minamahal, talagang magastos. Ngunit ang binigay na bodyguard sa atin ng dakilang Diyos, mga anghel ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ituloy rin po, minamahal. At habang naganda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag
pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan natin ang mamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Natili po tayo nakatayo man mahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Children's Choir. Palakpakan natin ang mamahal ng Panginoon. From the book of John, chapter 10, verse 13. I and my Father are and my Father are one. Amen. Praise the Lord. Sound. God, our God is a great big God. God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He is higher than the skyscraper, and is deeper than the submarine. He is wider than the universe, and beyond my wildest dreams.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord from the book of Proverbs, chapter 18, verse 10. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run it into it and are safe. Amen. Loving things so kind and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between night, always with flame. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars and night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Hallelujah, hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I see you in the eyes of my very best friend. I see you in this life, just like your love is never end. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of His success. I see you, Lord, every hour, every day. I see you, Lord, whenever I pray. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. In sorrow and in happiness, I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I'm I see you, Lord, sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved choir at tunay na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at talagang taglay natin ang kagalakan sa araw na ito. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers through YouTube and Facebook, sa amang dako ng mundo. Purihin ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubunir, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Barnes. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako Amen. din po ay Praise the nagpapabot Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. At ako po bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na napakagulo po na aming buhay, mga minamahal. Andyan po na ang aming pong amay, talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Andyan po yung takot namin sa kanya mga minamahal. Andyan po na kapag hapon na po yan, mga minamahal, kapag siya po'y uuwi na, kami pong magkakapatid ay talagang nagtatago po, mga minamahal. May time, sa gabi po, mga minamahal, kami po'y nagtutulog-tulugan o nagtatago po sa ilalim ng papag para pag tinawag po kami, mga minamahal, ay hindi po kami pupunta, mga minamahal, dahil sobrang takot-takot po talaga namin sa aming beloved na Ama, mga minamahal.
Subalit mga minamahal, nung kami po'y nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po mga minamahal na bagaman mga minamahal, dumadalo po kami mga minamahal. Andyan pa rin po ang aming pong bilabad na Ama, mga minamahal, talaga pong umiinom pa rin po ito. May mga time po mga minamahal na Sunday po mga minamahal, sa may Sepnas pa po yun mga minamahal. Dumadalo po ang aming pong Ama, mga minamahal, na may hangover mga minamahal, at sa likod po siya umuupo. Andyan po mga minamahal na subalit dumating po yung time mga minamahal na kami po lagi nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil alam po namin mga minamahal na walang imposible po sa ating pinakamamahal na Panginoon, at darating po ang panahon na siya po'y babaguhin at ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating po yung panahon mga minamahal na January 1 po yun, ang aming pong beloved na Ama ay nakaramdam po ng pananakit ng dibdib po niya mga minamahal. Talaga pong sobrang sakit po ng nararamdaman nila, at sila po'y pina-check up po namin sa may hospital, at ang findings po ng doktor mga minamahal ay sila po'y may sakit sa puso mga minamahal, at kailangan po nilang ma-confine. At that time po lamang po namin nalaman ng aming pong beloved na Ama ay may sakit po pala sa puso mga minamahal. Subalit dahil nga sa kakulangan po ng pinansyal mga minamahal, ang aming pong beloved na Ama at Ina ay nag-decide po na mag-alay ng ayuno dito po sa pastoral at mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno mga minamahal, instant po mga minamahal na pinagaling po ang aking Ama ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hindi lamang po yan mga minamahal, instant din pong nawala ang mga bisyo ng aking beloved na Ama mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, ma-share ko din po last year nga po mga minamahal, ito lamang pong December 25 mga minamahal, andyan po na ako po'y nakaramdam ng hindi maganda sa aking katawan mga minamahal. Sobrang sakit po ng aking likod mga minamahal at ng aking ulo mga minamahal. Ako po'y nag-aalala dahil kinabukasan po noon mga minamahal ay ang ating kinabukasan po ay Friday overnight service po noon mga minamahal. Ako po'y sobrang nag-aalala dahil talaga pong iba po yung aking pakiramdam na bagaman hindi po ako ganun nilalagnat masyado mga minamahal. Andiyan po yung nilalamig po ako maigi mga minamahal. Hindi rin po ako makatulog ng maayos dahil sa sobrang sama ng aking pakiramdam mga minamahal. Andiyan po ako po'y kinabukasan po mga minamahal. Dahil tuwing hapon po noon mga minamahal, ako po'y nakararamdam ng hindi maganda na sa aking katawan, sobrang sakit po talaga ng aking likod mga minamahal. Andiyan po na sabi ko sa ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, sabi ko overnight po mamaya mahal na Panginoon, na bigyan mo po ako ng kalakasan mahal na Panginoon, sabi ko andiyan po mga minamahal, andiyan po yung kalakasan na pinagkalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Andiyan po Lord. na ako po'y Hallelujah. nakadala po nun at aking pong subalit andiyan po na habang overnight po natin, kinapa ko po yung aking pong beloved na bunsong anak. Andiyan po siya naman po itong nilagnat mga minamahal. Andiyan po na sobrang pag-aalala ko po dahil iba po yung nararamdaman ko, pati ako po yung mag-aalaga ng aking anak na masama rin po yung pakiramdam. Kinabukasan po mga minamahal siya. Bali po after po ng overnight mga minamahal, habang pagkatapos ng closing prayer mga minamahal, nagpaliyans po ang aking pong beloved na anak po mga minamahal. Andiyan po yung kaginhawa na pinagkalob sa kanya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal na ganun pa rin po mga minamahal. Nagtaka po ako mga minamahal. Bakit tuwing hapon na lang po mga minamahal, ako po'y nakakaramdam ng paglalamig sa aking buong katawan at talaga pong sobrang sakit po ng aking ulo mga minamahal. At lagi po akong nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y bigyan ng kalakasan sa banal na gawain, mga minabdal. Alam ko pa mga minamahal, ang pastoral house, mga minamahal, pag nandito ka mga minamahal, ikaw po'y bibigyan ng kalakasan at kagalingan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, hanggang umabot po ng Sunday, Wednesday po mga minamahal. New Year po mga minamahal, Martes po mga minamahal, habang Martes po ng gabi, habang nagkakasiyahan at busy pong aking pong mga kamag-anak, mga minamahal na nagkakainan. Andyan po yung talaga pong nakaramdam na naman po kami ng aking pong beloved na anak, mga minamahal ng sakit ng ulo at katawan. Andyan po na di po kami makatulog na dalawa dahil ako po mga minamahal ay talagang pagod na po po ako mga minamahal sa kakaubo. Sobrang sakit na po ng dibdib ko at ulo ko mga minamahal na halos ayaw ko nang umubo dahil sobrang sakit na po ng dibdib ko mga minamahal. Andyan po yung pag-aalala ko ulit mga minamahal dahil kinabukasan na naman po ay Wednesday service po natin.
andyan po na sabi ko, mga Panginoon, paano na naman po kaya ito Wednesday service? Sana po mga mahal na Panginoon Jesus, naway pagalingin mo na po ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, andyan po na kinabukasan po ako po ulit binigyan ulit ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At pagkatapos ng ating pong Wednesday service, mga minamahal, kami po ng aking pong beloved na anak ay nagpa-lay hands dito po sa harap. Andyan po mga minamahal na kami po'y unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, andyan po yung ubo ko, mga minamahal, na hindi mawala-wala, mga minamahal. Hindi po ako makatulog ng maayos sa gabi, mga minamahal, dahil nagigising na lang po ako na sa sobrang kati ng aking lalamunan. Andyan po na sobrang pag-alala po ng aking pong beloved husband. Lagi po niyang sinasabi na magpa-x-ray nga po ako, mga minamahal, dahil kung maalala ko po year 2012 or 2011 o 2012 po nun, mga minamahal, nung ako po yung nagpa-check up po nun dahil isang buwan po akong inuubo po nun, mga minamahal, at nakakitaan nga po ako ng doktor po nun na pag napabayaan ko nga po yung ubo ko ay magiging pulmonya po ito, mga minamahal. Kaya sobrang nag-aalala po ang aking beloved husband, mga minamahal, dahil magtatatlong linggo na po yung ubo ko, mga minamahal. Andiyan po nitong Wednesday nga po, nagpasama po ang aking pong beloved na pinsan, mga minamahal, na ipa-check up daw po niya yung anak niya. Nung nasa center nga po ako, doon ko po nalaman na may libreng x-ray nga po, mga minamahal. Dahil lagi pong sinasabi ng aking asawa, para hindi na po siya mag-alala, mga minamahal, ako po yung nag-decide na magpa-x-ray, mga minamahal. Nandyan po na habang nakasalang po ako sa x-ray machine, mga minamahal, nandyan po na ako po yung nananalangin sa ating pinakamamahal pa Jesus, at nagre-rebuke na andyan po na naway maging clear po, mga minamahal, ang result ng aking x-ray, mga minamahal. Kinabukasan po nun, labis-labis po ang pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil ang both lungs ko po, mga minamahal, ay clear po, mga minamahal, walang damage. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At bagaman inuubo pa rin po ako hanggang ngayon, hindi na po siya tulad ng dati na hindi po ako nakakatulog. Ako na po pinapatulog ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pag-iingat po niya sa aking pong beloved husband sa dako po ng Pampanga, dahil siya po yung nagro-rolling po ng kanyang paninda doon, at sa may mga covered court po sila natutulog kasama po ng aking pong mga pinsan, mga minamahal. Dahil alam niyo naman po, mga minamahal, pag ikaw po dumadayo po sa isang lugar, ay may mga masasamang tao din po, mga minamahal, na may mga magnanakaw po. May time po, mga minamahal, na nananakawan po sila, at may mga sumisilip-silip po sa gabi, mga minamahal, na mga bata po doon, mga minamahal, na talaga po nangunguha po ng paninda, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na po Jesus, dahil hindi po ito nangyayari sa aking beloved husband, mga minamahal, at siya po'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na po Amen. Jesus. Praise the Lord. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay ng ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Amen. At talagang ang ating Diyos ang patuloy na talagang nag-iingat, nagpapagaling ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen. At talagang tunay ng ating dakilang Diyos ay talagang muling kanyang ipapakita ang kanyang mga kagilagilalas na gawa, mga minamahal. Kaya nga po sa darating na February 9, mga minamahal, ating ipagdiwang ang ika-50th Golden Church anniversary, mga minamahal, na talagang signs, wonders, and miracles ang talagang ipapakita ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa ating. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, tayo po ay inaanyayahan po na tayo ay magpalista na po upang tayong lahat ay sama-samang dumako doon sa Manila, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa
papuring awit ng ating beloved choir. Atin munang bigyan ng pagkakataon ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan ng ating beloved sister Biron Dumundon at karagdagan po sa panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Marlito Kayabyab. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, Ama. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Uli Estrada Almeida. Ganon din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating pong beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang tanghali na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamat na ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa araw na ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdalpaw dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan minamahal na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na andyan minamahal na ang sabi po ng isang lalaki, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise Wala the pong Lord. anuman nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawa, hindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit ito ay aking nilawan minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Wala pong Lord. anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpapalang pisikal na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Lalo't higit sa pagpalang spiritual.
Kahit hanggang tino lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan. Para sa ating buhay na Diyos, palakpakan po natin ng sabay-sabay. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang napagkabuti po ng ating dakilang Diyos na sabi sa kanyang salita ng ating dakilang Diyos na tayo mga minamahal ay talagang ibigay ang talagang palagpag, kagalakan para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Every breath that I take, I'll praise you with every move that I make. Every breath that I take, I'll praise you. Breathe that I take, I'll praise you. There's no other way. We stand together with hearts joined as one. Everybody get up, if you're free and live in the praise. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! With every breath that I take, I'll praise you. With every move that I make, with everything that I am, I'll praise you. 'Cause there is no other way. We stand together with hearts joined as one.
Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the praise. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. Whoa, you. Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. Whoa, you. Everything is all for you. We're living each day for you. Everything is all for you. Whoa, everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the praise. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give Him the praise. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. In my eyes, oh Lord, forgive me. I have believed in my life that you were unable to help me. Hallelujah, hallelujah. My wrong, heal my heart and show yourself strong. Open my eyes and read my soul. Be magnified, oh
Hallelujah, hallelujah. Magnified, O Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Praise you, Lord. Be magnified, O Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Be magnified, O Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Magnified, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Be magnified. Oh Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord, be magnified. Oh Lord, be magnified. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Let us give a clap of praise para sa ating buhay na Diyos. Yung malakas na palakpak na may pagpupuri para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Biron Dumondon at sundan po siya ng ating beloved brother Marlito Kayabyab. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. The highest praise, glory, honor, and majesty belongs to our loving Savior Jesus Christ. And
I give my double honor and respect to our beloved parents in the Lord. And I always remember the precious and blessed teachings of our beloved Pastor Willie Estrada Almeida and beloved Assistant Pastor Lanese Almeida. And greetings to all beloved Almeida children, to our beloved preachers, to our beloved brethren and visitors. Once again, a pleasant day to each and every one of us. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako po'y binigyan niya pong muli ng ganitong pagkakataon upang pasalamatan siya sa kanyang mga mabubuting gawa sa aming buhay. Praise God. Pinupuri ko po siya at pinapasalamatan po mga minamahal. Way back 2010, I was diagnosed po na mayroon po akong 4 na mayoma po sa aking reproductive organ. And according to the doctor po, I was advised na kailangan ko daw pong ipo-opera yan dahil kung hindi po, lalaki po yan sa aking tiyan na lalaki po yan na parang kasing laki daw po ng 9 months pregnant po, mga minamahal. Subalit po rin ang ating dakilang Diyos na nung time na yan, mga minamahal, ipinaalala po sa akin ng ating dakilang Diyos ang kanyang kabutihan yung sa aking buhay, mga minamahal. Sumagi po sa aking isipan nung time na yan na walang imposible sa buhay na Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo pong ito, mga minamahal. So madaling sabi po, mga minamahal, ako po nag-alay po ng pag-ayuno, mga minamahal, at nagsumamo sa ating pinakamamalapang Jesus na wala pong operasyon na mangyayari, walang gamot na iinumin, tanging siya lamang ang magpapagaling sa akin. At purihin ang ating pinakamamalapang Jesus na after 1 month po, muli po akong bumalik sa doktor po upang magpasuri. Ipasuri ko po yan, mga minamahal. Nag-request po ako ng isang masilang ultrasound po. At purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Glory, glory to God. Yung 4 na mayuma na yan, tinunaw po ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Praise the Lord. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan ang ating pinakamamalapang Jesus. 2 weeks ago po, isa po ako sa nadapuan po ng trangkaso. Nalungkot nga po ako dahil first Friday of this year po, hindi po ako naka-attend ng overnight. Dahil po sa nag-chill po ako, nilalagnat at masakit yung buong kong katawan. Purihin ang ating pinakamamal pa ni Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, this coming Sunday, first Sunday of this year, gusto ko pong maka-attend. Mahal na Panginoon, pagalingin mo po ako. Alam niyo po, mga minamahal, nung Sunday na yan, mga minamahal, andyan po, I regain my strength po, mga minamahal. Unti-unti, pinagaling po ako ng ating dakilang Diyos. So, naka-attend po ako sa araw na yan upang purihin ang ating pinakamamal pa ni Jesus. At andyan po, bagamat yung grabing ubo, andyan, subalit purihin ang ating pinakamamal pa ni Jesus dahil wala pong gamot. Ako po'y kanyang lubusang pinagaling. Purihin ang ating pinakamamal pa ni Jesus. Praise the Lord. Pinupuri ko din po, Hallelujah. pinapasalamatan ng ating pinakamamal pa ni Jesus na maging sa akin pong mahal na anak na nasa dako ng Cebu, mayroon po siyang scoliosis po, mga minamahal. Yung spine po niya, nag-curve po yan. Subalit salamat ng marami sa ating dakilang Diyos. Siya po'y kanya pong pinagaling na wala pong operasyon, wala pong gamot na tinik. Purin ang ating pinakamalapin ni Jesus. So, nagdalangin po pagluhod ng ating ginagalang na mga Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Tunay po, mga minamahal, kami po ay patuloy na kinakabagan ng ating dakilang Diyos. Andyan ang kabutihan niya na sa tuwing nagkakaroon po kami ng karamdaman, andyan po na ipinapabaya po namin sa ating dakilang Diyos at kabagan po, kami po'y kanyang pinapagaling. Praise God. Pinupuri ko din po, pinapasalamat ating pinakamahal pa ni Jesus na maging ang aking pong mahal na anak na bunso, mga minamahal. Bagamat sa kabila ng kanyang karamdaman, salamat ng marami sa ating dakilang Diyos na muli siyang nagagamit sa kanyang banal buasan bilang isang mga awit. Bagamat di po karapat-dapat, ganoon din po ako sa aking mahal na nasada ko ng Cebu, sa aking beloved husband na patuloy na kinakabagat ginagamit ating dakilang Diyos sa kanyang banal buasan. Bagamat hindi po kami karapat-dapat. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamahal pa ni Jesus sa mga biyaya, mga pagpapala na pinagkakaloob po niya sa amin sa araw-araw. Wala pong sapat na salita o pagpasalamatan siya, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos sa aming buhay, sa ating pong lahat. Praise God. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglululati ay tanging sa ating pinakamahal na Princess Polana. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Verona Dumundon sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ay talagang tapat sa kanyang pangako na pag tayo ay lumapit sa kanyang mga minamahal, anuman ang
ating karamdaman, ito ay kanyang pagagalingin. Imagine mga minamahal, ang ating beloved kapatid, walang tinik na gamot mga minamahal, yung kanyang karamdaman, ito ay tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sino mga minamahal ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang totoo at ating ipinagkakalob na po ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Brother Marlito Cayabyab. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat, pagdakakila, pagmamahal, ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord! Ang dubling paggalang po sa ating Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin nakakalimutang turo at aral sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating namumuo ng gawain natin dito sa San Carlos, sa ating pinaka-mabait at pinakamamahal nating ordained preacher, Bobo Nier, at sa kanyang nag-iisang anak. Sa ating mga bisita na nandito ngayon, isang magpapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Alam niyo po, lingid po sa inyong kaalaman kung bakit po bumagsak po ang aking katawan, ay nagkaroon po ako ng karamdaman na hindi ko po ito nakakalimutan. Isang karamdaman na nagpahirap sa aking buhay. Nagtataka po ang aking mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, at sino-sino pa kung bakit daw po ako pumayat ng bigla. Alam niyo po, sa 10 buwan na nagpahirap sa aking karamdaman na ito, ay sa 10 buwan na yan, hindi ko kinakalimutan ng Diyos upang magpuri, magpasalamat na magkaroon po sana ng himala sa aking buhay. Walang gabi, walang oras na umiyak po ako kahit madaling araw. Magpuri lang at magpasalamat sa Kanya na maghimala po siya sa akin na may balik po ang aking kalusugan. Alam niyo po, ang sakit ko na ito, isa pong napakabigat para sa akin. Dahil health conscious po ako, wala po akong bisyo, hindi ako uminom, hindi ako naninigarilyo. Talagang totally, mabait po akong ama ng tahanan. So, sa madaling salita po, sa 10 buwan na nagpahirap sa akin ng sakit na ito, ay isa pong himala ng Diyos na ginawa po sa aking buhay. Alam niyo po, nagtaka po mayroong dalubhasang doktor na hinipo ng Diyos para ako'y gamutin. Pero ang Diyos pa rin ang nagpagaling sa akin at nagbigay ng himala. Amen, praise the Lord. Hindi ko po ito kinakalimutan. Kahit na pinagaling na ako ng Diyos, hindi ko po ito kinakalimutan. Humingi pa rin ako ng pasasalamat at pagkakila sa pagmamahal niya sa akin. Na alam niyo po, ang sabi ng
ng doktor, mga nurse na nakakilala sa akin. Alam niyo tayo, sabi niya, napakaswerte niyo po kung bakit sa iksi lang ng paghihirap niyo, 10 buwan lang, at naka-schedule na po kayong ibalik. Pero yung ibang pasyente po, nagkaroon po sila ng sakit na matagal nilang pinaghirapan. More than 3 years na sakit ng ganito, para parehas lang kami sa kanila, sa iba. Halos parehas lang sakit namin. Pero napakabuti po ng Diyos para sa akin. Alam niyo po, kasi sa 10 buwan lang, binalik ng Diyos ang kagalingan na binigay sa akin. Pinagaling niya ako. Praise the Lord. Hallelujah. Pero sa kabila ng kagalingan na ibinalik sa akin ng Diyos, dahil hindi ako nakakalimot na humingi sa Kanya ng kapatawaran, pasasalamat na sana po ibalik na po niya, ipuhin niya po ako at maghihilamala ang Diyos para sa akin. Pero dumaan din po ako sa laboratory test. Kung hindi ko po maipasa ang napakaraming laboratory test, hindi magtatagumpay ang aking operasyon. Dahil po, kailangan ipasa ko po ang laboratory test. Dahil pag hindi ko naipasa, hindi po magtutugma ang aking pinutol na bituka. Kaya po, sa kahabagan po ng Diyos, hindi na niya ako pinahirapan na maipasa ko po lahat ang laboratory test na yan. Napakabuti po ang pinakamamahal nating Diyos dito sa gawain. That's right. Isa pong Diyos na buhay na nagpagaling po sa akin. Kaya lubos ko po pinapasalamatan ang kagalingang ito na pinagkaloob sa akin ng Diyos. At hindi ko po talaga ito nakakalimutan. Pero minsan po, dumadako rin po sa aking isipan na siyempre galing ka sa napakahirap na sakit. Pero isa pong himala na nangyayari sa akin talaga to sa aking buhay. Maraming salamat po sa ating pinakababait na pinakamamahal nating Hesus Kristo. At lubos ko rin pong pinasasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa kabila po ng nagdarang taon, nagkaroon po kami ng maliit na negosyo lang po. Isa pong motor parts and accessory shop. Tapos sa isang taon na yan, ay sinundan na naman po ng sumunod na taon. Kaya nagdalawa na po yung motor parts and accessory shop na namin. Maraming salamat po sa Diyos at sa pagpapalang ito. Amen. Praise the Lord. Dahil isa po akong seaman, for good na po ako dito, hindi na ako nagbabarko. Dahil sa huli kong pagbabarko, saka naman po ako nagkaroon ng sakit. Pero sa kabila ng sakit na pinagdaanan ko, hindi pa rin pa kami pinagbayaan ng Diyos at pinagaling niya po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking kalakasan sa huling findings po ng laboratory test ko po, tinimbang po ako. Supposed to be, ang timbang ko po talaga, 62. So marami nagtataka, bakit pumayat po ako. Pero itong huling laboratory test ko po, nagkaroon po nagtaka po ang doktor. Katapos kasi ng operasyon, 42 lang po ang aking timbang. Pero sa kahabagan po ng pinakamamahal nating Diyos, nadagdagan na po yung 42, naging 44 na po ngayon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iksi lang ng panahon na naibalik na po ang aking bituka. So maraming salamat po.
ang kagalingan ito na naking na-share sa inyo, isa pong sakit na hindi natin pwedeng iwasan. Kusa po itong dumarating para sa atin kung ito'y kapalaran po natin. Maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po ang kapurihan, pagpasalamat ay naukol lamang po sa ating pinakamabait na Diyos. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Marlito Kayabyab sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal. Walang ibang magpapagaling ng ating karamdaman kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo mga minamahal sa ating buhay, dinadala tayo ng ating dakilang Diyos sa isang lugar o sa isang kalagayan na maaring isipin natin na ito ay talagang wala nang pag-asa, wala na tayong mapupuntahan. Ngunit tandaan natin, mayroong Diyos na nagmamahal sa iyo, mayroong Diyos na nagpapagaling sa bawat isa sa atin. Kaya tayo mga minamahal ay talagang manatili sa paglilingkod, sa pagsunod, sa katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan pong ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. All over the world, the Spirit is moving. All over the world. International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus, Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Whenever I am weak, my hope, everything I need is more than life to me. Jesus is in my peace, shelter from the storm. He's all my heart is longing for, the one that I adore. Jesus is. He said my burdens He would bear. I know He's always there. Jesus is. Through Him I'm walking in the light. His love will always be my guide. He's always by my side. Jesus is. He's alive, and He's the only way. My God, He hears my every prayer. He said my burdens He would bear. I know He's always there. Jesus is. And through Him I'm walking in the light. His love will always be my guide. He's always by my side. Jesus is. He's alive. He's alive. He's the only way. He's alive. And He's the only way. Prince of Peace. Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything, mighty God, Holy One, the great I am. Jesus is, Jesus is. Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything, mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything, mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. Jesus is, Jesus is.
We hear your worshiper with all of their praises. Everybody put your hands together because all the praise belongs to our God. You are God. Every word of worship is one accord. Every praise, every praise, you are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. It's you are God. Every praise, every praise, you are God. Every praise, you are God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise, you are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise, every praise, you are God. Every praise, you are God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise, you are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. That you are God. Every praise, every praise, you are God. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise to our God. Every word of worship to our God. Every praise, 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 every praise,
deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. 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 Every praise is to our God. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Out on the water, the storm rages high. The waters surrounded with trouble and night, and fear filled their hearts, and they felt they would die, but they failed to remember that the Master was nigh, and He spoke the word, and we know stood still. Even the water, the always will conquer the storm, just like He will mine. If I just remember that He lives deep inside, so why should I worry? Why should I? And the very same Jesus, His name is always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. In the Bible, when the book reading brought light to the darkness, when the way goes so dim, how good it would be to have His steps leading mine and walk with the Master all of the time. And when trials come and death seems so nigh, I call on the Master. He said I'll be there. Hallelujah, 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 hallelujah. And when I'm in trouble and my body's in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear? And the very His days always there. Praise the name of the Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I call on His name till the storm
storm passes by. We read in the Bible how hope within brought life to the darkness when the wind goes slowly. How great it would be. Hallelujah. Lord, we in the skies and walk with the Master all of the time. And when trials come and that seems so nigh, I just call on the Hallelujah, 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 hallelujah. He said I'll be there all night. And when I'm in trouble and my body is in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus always be? That's right, amen. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Praise the Lord. Why should Hallelujah, I hallelujah, hallelujah. when the very same Jesus, He stays always there. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? Hallelujah, hallelujah, The hallelujah. very same Jesus, He stays always near. Yes, O Lord. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always there? He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Mayroong takot. May pag-aalala ang bawat anak ng Diyos. Pero sabi ng awitin, anong dapat mo ikatakot? Anong dapat mo ipag-alala kung kasama mo si Jesus sa iyong buhay? Huwag kang may pagod tumawag sa kanyang pangalan until the storm passes by. Huwag kang tumigil. Papurihan mo parati ang Diyos. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Dahil po natin dumanangin mga minamahal. Para sa ating mga minamahal na magbisita, huwag kayong manood. Kausapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Sa ating mga kapatid tayo narito upang pumuri sa Diyos. In our hearts, talk to Him. Dakilang Diyos naman panalsin pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito ang tangi namin magagawa, ang pasalamatan ka. Tangi namin magagawa, itaas ang iyong dakilang pangalan. Sa oras ito, sa pumamil ng kapatid, di pa nakadama yung banal na presensya.
Pandalangin ang aming ginagawa. May naman pag-istawad na Estrada, Almeda, pumamidam lang mamanggaw. Pagpalain mo rin po sila. Touch their hearts. Kumilos ka sa kanilang buhay. Maramdaman nila na ikaw ay totoo sa kanilang buhay, malapay no. Lutasin ang kanilang mga problema. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Linisin mo kami, malapay no. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa huling awitin, pagpalain mo ito, malapay no. Ito ang aming samot panalangin sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo sa mga God bless you, Lord God. At tanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal na sus. Sus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang ating mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, mahus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus.
ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di mahal. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to spread. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, praise God. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Thank you so much, praise God. At tunay nga po mga minamahal tayong lahat ay pinagpala sa araw na ito. Amen. Amen. At tayong mga minamahal ay talagang sabi nga, wala tayong magagawa kundi pasalamatan ng Diyos for all the blessings that we receive from Him. Araw-araw, daily, bawat araw mga minamahal, bago. Hindi ito naging luma sapagkat sabi nga, every day is a blessing from our God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago tayo lahat magpatuloy mga minamahal, nais ko rin po bumati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers at pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain. Every Sunday, it's general service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen? At ito po mga minamahal ay talagang pinagpalang lubos, talagang nakita natin, ito'y nababasa at napapakinggan natin mga minamahal, kung paano bulag nakakita, ang pilay nakakalakad, amen, grabing mga himala, sapagkat ang Diyos ang talagang kumikilos sa banal na ministeryong ito, amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, also with our beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan nga natin palakpakan pa ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ito ko mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog, sapagkat napakahalaga po nito mga minamahal. Amen. Maybe some of us, there are reasons kung bakit tayo nagdadalawang isip pagdating sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Pero sabi nga mga minamahal, not doubt your doubts. Sabi ng mga pastor sa atin mga minamahal. Amen. Sapagkat kapag tinupad natin ang utos ng Diyos, siguradong pagpapalain tayo mga minamahal. Sapagkat ang nagsalita ay hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon mismo. Sabi dito mga minamahal, tinan niyo yung mga Kristiyanong talagang buong puso na sumusunod sa salita ng ating mahal na Panginoon. Ayon dito sa 2 Korinto, Kabanata 8, talata 1 hanggang 5. Sabi niya, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Kung paanong sa maraming pagsubok at sa kapigatian ay ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsipagbigay o nagsipagabuloy sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy sa mga banal. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamagitan ng kalooban
ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, marami pong Kristiyano ang nagdadahilan at talagang masasabi natin, sa totoo lang, tama nga naman. Amen. Pero sa mata ng tao yan. Kapag tayo po mga minamahal ay nagduda at talagang ginawa natin yung bagay na hindi pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, no matter how we see it righteously, ay ito pa rin po ay hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Sapagat sabi ng Biblia, mga minamahal, kung titingnan ninyo mga minamahal, dito sa Iglesia ng Macedonia, hindi natin masabing sila po mga minamahal ay may kaya. Hindi natin sila po masabing sila po mga minamahal ay grabe kasaganahan, wala silang kalungkutan. Sapat sabi dito mga minamahal, grabing karukahan. Nandun pa rin ang kanilang grabing problema na kanilang dinaranas. Pero hindi yun nagpatigil sa kanila para hindi ibigay ang para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi yun ang dahilan, mga minamahal, para hindi nila ibigay ang ika-10 bahagi at handog. Amen? At ang matindi pa nito, mga minamahal, ang ginagawa ng mga Kristiyano, mga minamahal, ang kanilang pagkakaloob, grabe pa yung kanilang pagpamamanhik sa mga beloved workers, na ito'y pangasiwaan nila, yung kanilang ibibigay na ika-10 bahagi at handog. Hindi sila nagmamalaki. Hindi sila mga minamahal talagang masasabing, pop, nagbigay ko ng marami. Walang ganun sa mga natunay na anak ng Diyos. Ang tinitingnan nila mga minamahal, yung kanilang mga ikabibigay na ika-10 bahagi at handog, ginagawa nila ito dahil ito ang utos ng ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Ang sabi ng Biblia mga minamahal, ipinamamanhik nila sa mga beloved workers, please accept our tithes and offering. Kaya po mga minamahal, ang mga tunay na pagbibigay o ang tunay na pagkakaloob ng ika-10 bahagi at handog, hindi po ito nahahaluan ng anumang pagmamataas. Dapat buong pagpapakumbaba. Dahil tayo ay ginamit ng mahal na Panginoon maging outlet ng kanyang mga pagpapala para makarating sa kanyang mga tunay na anak ng Diyos. Makaligtas tayo ng mga kaluluwa. Amen? Tayo may pabot natin ang sa pamagitan ng pangaral salita ng Diyos. Ang ating pong daily na ating operation ng ating pong banal na gawain, ang kuryente, pagbabayad ng tubig, and even the gasoline and yung crude oil, mga minamahal ng ating pong mga sasakyan, maintenance ng mga sasakyan, daily na ginagamit ng ating mga beloved workers sapagkat iniwanan na nila kanilang pong mga profesyon, iniwanan nila kanilang pamilya, sumunod lamang sa kanilang tawag sa kanila ng ating mahal na Panginoon, maging manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At anong kapalit ito mga minamahal? Sa kanilang mga pananalangin sa ating mahal na Panginoon, sa pananalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Willie Estrada Almeda. Yung ating po nakita niyo yung mga patutuo natin mga minamahal. Ang ating karamdaman gumagaling. Pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang ating mga negosyo, pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Nandun parati ang mga support prayers na pinapanalangin tayo isa-isa. Mula, talagang, alam niyo mga minamahal, akala natin kapag during the banal na gawain lang, hindi po. Amen. Ang ating mga beloved workers, meron kasi silang kanya-kanyang personal devotion. Pero pagdating ng oras ng pananalangin, mga minamahal, nandito sila lahat at pinapanalangin tayo, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Nakikita yan ng mga beloved choir, mga ilan sa ating mga kapatiran, nakikijoin dito sa atin mga minamahal. At binabanggit tayo mga minamahal. Amen? Kaya naman mga minamahal, nakita nyo, grabe magpala ang ating Diyos na buhay. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kapag tayo po'y nagbigay na ating ika-10 bahagi at handog, hindi man tayo nakaabot sa mga krusada, ay kasama tayo doon sa pagliligtas ng kaluluwa. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia dito sa aklat ng Salmo, ang kabanata ay 37, talatay 25-26. Sabi niya, ako'y naging bata at ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahabag at nagpapahiram at ang kaniyang lahi ay pinagpapala. Lahat ng gustong pagpalain ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord.
maging matuwid tayo. Ganapin ang kalooban ng Diyos. Amen? Amen. Ibigay kasapong bahagi at handog. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit hanggang sa mga oras na ito, lumalaki, lumalago ang banal na iglesia ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang anumang support from any association or any mga society, mga minamahal na talagang sumusuporta. Tayo, mga minamahal, na ginamit na malapay, tinawag na malapay noon. Sa ating pagpapala, basta ibigay mo ang para sa malapay noon. Yun ang ginagamit upang tuloy-tuloy na ipamahagi ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa mga Kristiyanong nagdududa pa hanggang sa mga oras ito, huwag niyong hayaan hanggang sa dumating ang mahal na Panginoon ay talagang mahihirapan ka sa iyong buhay. Amen? Amen? Sapagkat yan ay totoong salita ng Diyos na kapag ating ibinigay ang ating kasampung bahagit, mahandog. Yung kami mga minamahal, nung kami nakakilala, talagang grabe. Amen? Maraming makapagpatunay. Talagang hand to mouth ng mga natatanggap namin na pagpapal. Pero hindi kami tumigil. Nagpatuloy kami na magtiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon. Hanggang ngayon, that time, mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, hindi tumigil ang Diyos magbuhos ng pagpapala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung iyo lang gustong patunayan yan. Sapagkat sabi nga ng aklat ng Hebro, ang Kabanata 4, talata 2, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan, lahat ay pinangaralan ng mabuting balita. Gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang mga nangakarinig. So, we keep on exhorting, giving, pero kung ang Kristiyano, mga minamahal, pinapakinggan na at lumadaan lang sa tainga, nagiging walang kapagkinabangan ito sa Kanya. Hindi nagiging kapagkipakinabang ang salita ng Diyos. Bakit? Dahil sa kawalan ng pananampalataya ng mga Kristiyanong ilan. So kapag nagduda ka sa salita ng mahal na Panginoon, dahil wala naman tayong sinasabi dito hindi natin binabasa sa banal na kasulatan. Amen? Bahala ka. Huwag mong sisisiin ang Diyos. Huwag mong sisisiin ang mga mangaral. Huwag mong sisisiin ang mga Kristiyanong katulad mo. Pero sa mga Kristiyanong patuloy nagtitiwala, mga minamahal, makikita natin mga sa kanilang buhay. We can observe kung paano sila binago, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So it's up to us. Nasa atin ang pagtupad. Kung gusto natin ang pagpapala, tupdin natin ang salita ng mahal na Panginoon. Pero kung ayaw natin mga minamahal, sige, bahala ka. Amen? Amen? Tandaan po natin mga minamahal, di natin alam kung hanggang gaano kahaba pa yung ating paglalakbay o gaano kalapit na. Hindi natin alam. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sabi ng awitin, bawat storm dumating man yan, ay parati kong sasabihin at tatawagan ng aking Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa bawat hakbang mo, sa bawat araw, kapag nararamdaman natin na kasama natin ang Diyos sa pamamagitan ng mga pagbuhos ng mga pagpapala na yan, lumalakas ang iyong pananampalataya. Amen? Ito'y nagsisilbing pagtubo ng iyong pananampalataya. Lalago yan. Amen? Kaya kapag dumating ang mga pagsubok sa buhay, hindi ka basta-basta na ibubuwal. Bakit? Alam mo na kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit niyo sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. So, clear yan mga minamahal. Ay ikasampung bahagi at handog, yan ay sa mahal na Panginoon. Kapag hindi mo ibinigay, ibig sabihin mga minamahal, tayo po'y nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Basahin yan, ating mga beloved viewers. Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12.
Kung mababasa niyo yan at meron kayong ibang eksplanasyon, I don't know kung paano niyo gagawin. Basahin mo sa English, basahin mo sa Tagalog, pare-pareho ang ibig sabihin yan. Ang ikasampung bahagi at handog, yan ay hindi dapat ginagalaw. Yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Kaya ano ba yung kasampung bahagi? Ano ba yung handog? Kasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. Mula pa noong panahon ng amang Abraham, yung Matusila, mga minamahal, lahat ng mga Kristiyano, ay by the time ng ating mahal na Panginoon, siya nagkataon-tao, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, nakikita natin yung tinatawag na tithes. 10% of all the blessings that we receive. Pero may tinatawag na handog, another 10%, sabi ng mga pastor, tapatan mo yung tithes mo. So yan, doon nagsimula ang tinatawag na 20% giving. So yung pagbibigay natin na yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kapag iniipon mo yan, bawat dumating sa iyo, hindi lang yan sa sweldo, hindi lang yan sa kung anong na ginita mo, mga minamahal, kundi lahat, maging binigay man yan ng mahal mo sa buhay. Amen? Sapagkat lahat, sabi ng aklat ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng kayamanan, lahat ng pagpapala na dumarating sa tao, even yung skill mo para kumita, yan ay galing sa Diyos. Amen. Amen. Kaya wala kang may pagmalaki sa Diyos, mga minamahal. Lahat ng meron tayo galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi lang ng ating mahal na Panginoon, yung ikasampung bahagi at handog, yung 20% yan, ibigay mo sa Diyos. Amen? At yan, mga minamahal, huwag mong gagalawin. Ang sabi ng talatang 10, lahat po muna, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. It's a promise. Yan ay pangako ng Diyos. Na kapag hindi ka magdududa sa salita ng mahal na Panginoon, na kapag ibinigay mo o dinala mo ang kasampung bahagi tandog sa kamalig ng mahal na Panginoon. Saan ba yung kamalig ng Diyos? Kung saan nandoon nakaimbak ang mga espiritual na pagpapala. Dumating ka dito, may karamdaman, pag uwi ka, after na ikaw may panalangin, after na ikaw makadama ng banal na presensya ng Diyos, uuwi ka, taglay-taglay mo ang kagalingan galing sa ating mahal na Panginoon. Nandoon ang kamalig ng Diyos. Dumating ka dito, lulugo-lugo ka sa grabing problema, pero nung naramdaman mo, banal na presensya ng Diyos, nagkarama ka ng kagalakan, maya-maya napansin mo, wala na pala ang yung problema, nilutas na ng mahal na Panginoon. Nandoon ang kamalig ng ating mahal na Panginoon. Kung saan ka nakarinig ng mga salita ng Diyos na naghihipo ng iyong puso, na matigas na puso, mga minamahal, binabago kang tuluyan ang iyong mahal sa buhay, nais mong magbana ng buhay na walang gan, inilapit mo, sila nagbago. Nandoon ang kamalig ng ating Diyos na buhay. Ang sabi ng Biblia, doon mo dalhin ang ikasampung bahagi at handog. Dahil yung kamalig na yan, yung gawain na yan, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yun ang totoong nangangaral ng buong katotohanan. Amen? Amen? Pakatandaan niyo, mga mga, hindi lahat na may hawak ng Biblia nandoon ang katotohanan. Hanapin ninyo ang, sabi nga, know their fruits. Tingnan niyo ang kanilang mga bunga. By their fruits, thou shall know them. Makikita niyo, mga minamahal. Lalakip ang mga tanda't ebidensya, sabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Kaya po, mga minamahal, hindi kung saan-saan. Akala natin, mga, kung pare-pareho lang naman yan eh. Di ba? Kung saan-saan tayo napupunta, mga minamahal. Amen? Pero hindi mo nakalimutan mo, nung nakilala mo man ang Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade, puno-puno ka ng problema, puno-puno ka ng karamdaman, puno-puno ka ng mga problema, yung business mo, bangkarotin na. Pero nung pinalago ng mahal na Panginoon, nakalimutan mo na yun. Nakalimutan mo na yung problema na nilutas ng Diyos. Karamdaman mo pinagaling. Hindi ganoon. Dapat ang Kristiyano, sabi ng Biblia, huwag makalimot ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi porket pinagpala ka na, ay
pwede ka nang lumipad mag-isa. Hindi ganon. Kung saan mo nakilala ang pagpapala ng totoong Diyos na buhay, huwag na huwag kang aalis dyan. Yung pastor mo na yan, yung mga mangangaral dyan, yan ang magdadala sa iyo sa buhay na walang hanggan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hawakan na po natin mga minamahal, yung ating kasamang bahagi at ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid at beloved elder brother JR upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin mga kapatid. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mga bata, dito na kayo sa harap. Amen. Magkaayos na po tayo mga minamahal. At aking hiniling tayo po lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Tadala po minamahal mangaral sa araw ito. Ating beloved and preacher, beloved brother Buboy Nia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And bless you, beloved Brother Job, our beloved elder. Let us pray. O budagilan, mapagpala namin Diyos sa manawid sa langit, namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito, ang aming marubdo at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga ito, malagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, hinayag ng mga anak,
Awitin mo mga awit, yung pinadama sa amin ng pagkatamis, na presensya at ang pagbibigay ng may katapatan. Walang hanggang pasasalamat, aming pinapabot siya, malapay patuloy, tumalima ang lahat ng mga anak, hallelujah. At sa amin pong pag-aaral ng mga salita, kami munang lahat na narito ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mapagkakamalit, mapagkakasala. Buksan namin mapangunawa at kaisipan, hallelujah, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa unang dalangin, aming dearly beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. We bind the power of darkness, anoint thy word, O Lord, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin na sabay-sabay ang ating malapay na maminamahal at makabalik tayo sa ating mga upuan. At maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay sama-sama na narito, taglay pa rin ang kalusugan, kalakasan, amen? Amen? Talagang biyayang nanggagaling sa ating buhay na Diyos. At nakarating kami na maluwalhati, ako ang malingkod, at ganon din maminamahal ang trip namin sa dako ng Mindanao upang kahit man lang sa pag-aalala ni Abang Lingkod na makarating at ang aking ama ay medyo nandiyan sa alanganin. At salamat sa mahal na Panginoon na hindi siya nagpapabaya sa inyo. Amen? Amen? Narito pa rin at mainit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang aking dinatnan doon, street na 6 na services, pinagpala yung Abang Lingkod. Talagang tuloy-tuloy, nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya parang kapos ako sa hangin at yung huling service ay namamalat na. Wala na talagang boses. Kaya ang aking mahal na ama naman ay pinagpala at inaalagaan sa panalangin at sa talagang turo sa atin, ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Talagang iasa ang lahat sa ating mahal na Panginoon dahil sa Diyos ay walang imposible. At kahabagan ng mahal na Panginoon bago siya iniwan, ang kalusugan, kalakasan at talagang ipinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. At patuloy na nagre-recover, sana tuloy-tuloy na maminamahal. At hanggang sa aking pag-uwi, medyo ako'y alanganin dahil mag-isa lang, almost 2 hours, 1 hour and 55 minutes ang travel. At medyo mayroon na pa akong phobia na sumakay ng maliit na aeroplano. At kahabagan naman ng mahal na Panginoon, ang patnubay at paggabay na malapit na karating ako ng maluwalhati. At salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon sa mabiyayang yan. At ako'y nagpapaabot ng tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa inyong lahat. Purihin ang ating Diyos na buhay. Sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At atin pong ipinapabot ang ating tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeda. We always remember and cherish the blessed memories of them, both our dearly beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ganun din sa kalambuting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, sa mga bisita, sa mga kapatiran, sa ating live webcast viewers, sa YouTube at Facebook. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At dito tayo sa hindi pagtatagal dahil talagang mabilis ang oras ng mahal. Open your Bible in the book of Ecclesiastes, chapter 3, verses 1 up to 15. Atin pong pag-aralan ang salita ng Diyos. Atin pong topic ngayon ay ang tamang panahon upang maghanda. Ang tamang panahon, maminamahal, na dapat ang Kristiyano ay magsipaghanda. Kindly, basa sa mga talata. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Ecclesiastes, o mga ngaral, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 1 hanggang 15, ito pong sinasabi, sa bawat bagay ay may kapanahunan, at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit, panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan,
panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim, panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling, panahon ng paghiba at panahon ng pagtatayo, panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtawa, panahon ng pagtangis at panahon ng pagsaway, panahon ng paghahagis ng mga buto at panahon ng pagpipisan ng mga bato, panahon ng pagyakap at panahon ng pagpipigil sa pagyakap, panahon ng paghanap at panahon ng pagkawala, panahon ng pag-iingat at panahon ng pagtatapon, panahon ng pagpunit at panahon ng pananahi, panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita, panahon ng pag-ibig at panahon ng pagtatanim, panahon ng digma at panahon ng kapayapaan. Anong pakinabang ang tinatamo niya na gumagawa sa kanyang pinagpagalan? Aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagsanayan. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan ni Yaon, inilagay rin niya ang sanlibutan sa kanilang puso, na anupat hindi matalos ng tao ang gawa na ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Nalalaman ko na walang maigi sa kanila kaysa magalak at gumawa ng mabuti habang sila'y nabubuhay. At ang bawat tao rin naman ay marapat kumain at uminom at magalak sa kabutihan sa lahat niyang gawa. Siyang kaloob ng Diyos. Sa 14, nalalaman ko na anumang ginagawa ng Diyos, magiging magpakailan paman, walang bagay na maidadagdag o anumang bagay na maaalis at ginawa ng Diyos upang ang tao ay matakot sa harap niya. Sa 15, ang nangyari sa nagdaan ay nangyari na at ang mangyayari pa ay nangyari na, ay nangyari na rin. At hinahanap uli ng Diyos ang nakaraan na. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanang salita nating binasa. Huwag kayong magpa-apekto, maminamahal yan sa likuran o anumang kumukuha ng atensyon ninyo. Mahalaga dito kay sa harapan tumingin. Amen. Alam niyo, maminamahal, mga way back 25 years ago, nung dinala ko ang mensaheng ito doon pa sa dako ng Pampanga, doon sa unang lugar, doon sa Paraiso, Sindalan. Dahil narinig ko itong mensaheng ito sa isang bishop, at talagang makatotohanan ang lahat ng ating binasa. Kaya subaybayan ninyo. Maliwanag, lahat ng ating binasa, lahat ng bagay ay nakapanukala. Lahat ng bagay, maminamahal, na nangyayari sa mundo, sa iyo, sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating buhay, lahat ay may panahon para diyan. Kung inyo pong pansinin, binanggit lahat. Wala na siguro tayong hahanapin pa. Amen. Andyan yung panahon nung tayo isinilang at tayo mamamatay. Lahat ng anumang mayroon, ang tao, talagang nilalathala nito. Pati yung kadalubhasaan, yung kagalingan ng tao, yung mga doktor nagpakadalubhasa, mga inhinyero, mga abogado, lahat ng mga matataas na propesyon, ang sabi dito, maminamahal, lahat ay parang pinag-aralan lamang. So, in short, kung ating pansinin ito, ngayon ay tayo lamang pala ay sumusunod sa plano ng Diyos sa ating buhay. Amen. Ibig sabihin, may plano ang Diyos sa bawat buhay ng narito na bago ka dalhin sa ministeryong ito, punong-puno ka ng karamdaman, may mga problema ka, may mga suliranin ka, dahil nakatalaga sa buhay mo, na ikaw ay ililigtas at dalhin dito sa tamang panahon nung ikaw ay nangangailangan ng Diyos. Nung makilala mo ang Diyos, maminamahal, andun ang iyong pasasalamat na wala ka ng silbi sa mundong ito. Tayo'y walang-wala ng silbi. Salamat sa Panginoon dahil mayroon siyang ipinanukalang oras, panahon,
na ikaw ay madala sa katotohanan ng mga katotohanan. At napakagandang plano ng Diyos dahil bihira po ito masumpungan ng lahat ng tao. Dahil lahat maminamahal ng tao ay naghahangad nito. Pero mapalad tayo dahil isa tayo sa biniyayaan dahil hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon po siyang ipinanukalang mga anak, hindi anak-anakan, amen. Hindi anak sa buho, amen. Anak na totoo, nagtatamasa ng kasaganaan ng kanyang kagandahang loob, amen. Praise the Lord. Kaya ngayon, maminamahal, atin muli itong pakinggan dahil huwag mong sayangin, huwag nating sayangin itong panahon na ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon na ang ilan ay binabaliwala lamang. Ang buong akala nila, pumunta pag Miyerkules, dadalo, mag-overnight pag Biyernes, pagdating lang Linggo, narito. Hindi iniunawa, hindi naiintindihan, ano ba talaga ang iyong buhay, bakit ka dinala rito? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dinadala ka dito ng mahal na Panginoon dahil narito ka sa kanyang kawan, sa kanyang tunay na mga anak upang disiplinahin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Unang-una po dito, ang Kristiyanong totoo na nakaalam sa kapanahunan na tamang panahon na upang tayo maghanda ay disiplinado. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinasabing disiplinado, pagdating ng gawain, amen, narito ka upang ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong buong kaluluwa sasamba sa Diyos. Amen? Hindi ka narito upang mangalap ng mga chismis. Yung mga chismosa dito ay wala kang disiplina sa sarili mo. Hindi ka gumagalang sa gawain ng mahal na Panginoon. Narito ka para magbigay galang sa Diyos dahil nilikha ka hindi para maging palamuti. Narito tayo upang makita ang kaluwalhatian ng ating mahal na Panginoon. Kung paano kang magpuri, paano kang makinig dito sa pulpito, sa mga patutuo, sa mga ibanghilyo ng kaligtasan, paano kang pumuri sa ating mahal na Panginoon. Pinakita mo ang iyong buong pagkatao. Kung paano mo itinataas ang Diyos mong pinaglilingkuran bilang pasasalamat na ikaw ay dinala dito sa buong katotohanan. Wala kang panahon para makipag-usap ng buhay ng may buhay. Wala kang panahon para itsismis mo yung iyong kapwa, yung iyong nakikita, yung mga manggagawa, yung mga nakikita mga maling gawa. Dahil hindi ka niligtas ng mahal na Panginoon, hindi ka dinala rito, hindi ipinanukala, maminamahal ng mahal na Panginoon na hallelujah, sa pagiging Kristiyano, may Kristiyanong chismoso at chismosa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tuloy, imbis na rito tayo para magkukonsentrate, ang ilang mga kapatiran tuloy hindi makapag-concentrate dahil andito pinakikinggan sa harapan ang mahalagang bagay, mayroon kang dinudot-dot sa kaliwat kanan mo, mayroon kang pinag-uusapan. Hindi Diyos ang pinupuntahan mo. Chismis. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Masakit ito maminamahal, pero ito'y katotohanan. Kung hindi natin ito tatalakayin, hindi ka mapalaya diyan. Kinakailangan mapalaya tayo. Amen? Amen? Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya kinakailangan ang Kristiyano ay disiplinado sa kanyang sarili. Amen? Pinapakita natin sa ating mahal na Panginoon, sa mga nakakakita sa ating mga kapwa, Pilipino, kung ikay Pilipino, kung anumang race mayroon tayo, kung ikaw ay estudyante, kung ikaw ay mangingisda, ikaw ay magsasaka, ikaw ay tricycle driver, nakikita na ikaw nga ay tunay na Kristiyano. Amen. Dahil disiplinado ka. May tamang asal ka, may tamang pananalita, may tamang ginagawa. Amen. Amen. Hindi ka nagpapatinag, hindi ka nakikinig ng mga bagay na hindi nakakabuti sa iyong pagiging tunay na Kristiyano. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya, bantayan mong mainam dahil hindi kumo ang ating pinag-usapan lahat ng kapanahunan, walang panahon para mag-chismis. Wala dito mga minamahal. Hindi natin nabasa. Amen. Ang ating nababasa dito ay mga mahalagang bagay na inulak ng isang mangangaral.
Kaya makinig tayo sa mga ngaral na ito dahil ang sinasabi ng mga ngaral, lahat ng bagay ay walang kabuluhan. Walang kabuluhan, lahat ng bagay. Anong mga pagpapagal ng Kristiyano, ng tao, walang kabuluhan lahat yan. Pinag-aralan niya. Kaya nga dapat bantayan mo ang panahon, hallelujah, na hindi ka maiwan sa rapture of the church. Amen. Bantayan mo ang iyong sarili, hallelujah, disiplinado ka na kinakailangan maminamahal, hallelujah. Lahat ng kilos mo, lahat ng gawa mo, lahat ng iyong ipinapakita sa iyong kapwa, makikitaan ka ng ilaw, nagiging asin ka, amen. Nagiging halimbawa ka, purihin ang ating Diyos na buhay. Dahil ipinanukala na ng ating mahal na Panginoon na dadalhin ka dito sa buong katotohanan. Amen. Lahat ng bagay pinag-aralan na. Sabi ng mga ngaral, kanyang pinag-aralan. Talagang nagiging eksperto siya dito. Praise the Lord. Pangalawa dito ang ating makikita, kinakailangan kung ikaw ay Kristiyanong pinili ng Diyos, amen. Kung ikaw ay kasama na iniligtas na mahal na Panginoon sa ministeryong ito, kinakailangan tiyak ka sa iyong prioridad. Alin ba ang uunahin mo? Alin ba ang prioridad sa buhay mo? Alam natin yan. Mateo 6:33, unahin mo muna ang lahat ng bagay na ikinalulugod ng ating mahal na Panginoon at lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang sa iyo. So, ibig sabihin, pagdating ng Miyerkules, alam mo, mayroong isang kapatiran doon sa Surigao. Galing siya sa ibang fellowship. Sabi ng kanyang mga kasama doon sa isang fellowship, kanyang anak, kanyang asawa, kanyang mga kapatid, dahil andun sila na save doon sa fellowship na yun. Sabi nila, Kuya, ano na bang nangyari sa iyo? Bakit ang dali mo namang matinag? Saan ka ba galing ngayon? Ba't ang tagal mong nawala? Dahil dumadalo sa gawain natin tuwing Miyerkules, ang haba. 4 hanggang 5 oras. Overnight natin, 9 oras. 8 hanggang 9 oras. Ang ating Sunday, 6 hanggang 7 oras. Ang sabi ng kanyang kasambahay, mukha yatang nanlalamig ka na, Kuya. Sabi ng kanyang mga kapatid, ang kanyang tatay, Papa, bakit ka nanlalamig na? Bakit madali kang natinag? Sabi niya nga, kanyang ating kapatiran, hindi ako nanlalamig. At lalong-lalong hindi ako naligaw sa gawain. Ang napupuntahan ko ay totoong gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, ang gawain natin, 1 oras, 2 oras, inaantok na tayo. Halos tulog pa tayo kapag tumatayo ng ating pastor. Hindi pa tayo dumadalo pag Miyerkules. Dahil alam naman nila, pagtrabaho ng Miyerkules, hindi sila dadalo. Ang Biyernes, 2 oras din lang. Ang Linggo, 2 oras. Dahil mga 3 shift pa yan. Ang sabi niya sa kanyang pamilya, sa lahat ng nagtatanong sa kanya, paano ako manlalamig? Ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, 4 hanggang 5 oras ang Miyerkules. Ang overnight, 8 hanggang 9 oras. Ang Sunday, 6 hanggang 7 oras. Kwintahin mo yan. Ilang oras yan? Yan ba'y manlalamig ang tao, ang Kristiyano? Kailanman hindi nanlalamig. Hindi ako nanlalamig. Kailangan ko kayong madala sa Jesus Miracle Crusade dahil ito ang buong katotohanan. Maraming mga Kristiyano ngayon hindi marunong sumagot. Ano na ba yan? Bakit? Mayroon pa kayong Miyerkules, mayroon pa kayong Biyernes, mayroon Linggo, lalagpas na kayo sa langit. Di baling lumagpas sa langit, basta langit, sigurado. Amen? Amen? Ang problema, yung kinagista nating relihiyon, yung ating mga kasama nga nandiyan sa ibang fellowship, hindi nila iniisip. Kung tayo nga ay nagsusumikap, madaluhan ang 3 beses sa isang linggo, mayroon pa tayong mga namimiss. Mayroon pa tayong ginagawa na hindi na talaga naging kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon. How much more sila? Tapos magyayabang, sila ang nasa katotohanan. Amen? Amen? Panahon ang ating pinag-usapan. Panahon na ipaglalaban natin ang ating natutunan. Ang ating naangkin, natanggap sa ministeryong ito. Kailangan na natin silang ilapit, sabihin sa kanila ang buong katotohanan. Paano ka manlamig?
paano kung sasabihin wala ka sa katotohanan? Dito, daig mo pa ang pari, daig mo pa ang pastor, daig mo pa ang ministro, daig mo pa ang mga bishop. Hindi man magtatagal yang lumuhod. Kayo, maminamahal, kahabagan lang. Pag nagsusulim na tayo, lumuluhod na kayo. Dahil kayo'y nagpumipiga, nananalangin kayo, nabiyayaan ng kanyang Santong Espiritu para ikaw at ako ay mga puspos ng banal na presensya ng ating malapayon. Sila, nagagawa ba nila yan? Amen? Amen? Kaya ngayon na ang panahon para imulat sila. Para sabihin sa kanila, ito ang katotohanan. Ikaw ang nasa katotohanan. Amen? Tayo ang nasa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Prioridad. Prioridad mo na ayaw mo mag-absent dahil alam mo, pag nag-absent ka, mababawasan ang iyong pananampalataya. Prioridad na kailangan narito ka para magdagdagan ang iyong pananampalataya. For faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen. Everybody shout, praise the Lord! At ang pangatlo dito, sa prioridad na ito, mayroon kang target, mayroon kang aim sa iyong buhay. Nasa dulo ng paglilingkod mo, hindi ka nagmi-miss, hindi ka maliligaw. Sa dulo ng paglilingkod mo, matanggap mo ang pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Maraming mga Kristiyano, gaya-gaya na lang. Naalala ninyo yung sinasabi ko, maminamahal, noon, may isang kapatiran, dito lang malapit sa ating gawain, nang sabi nila, maminamahal, hindi ko na alam kung tama pa ang aking ginagawa. Umasa na lang ako kapag mananalangin ang ordained preacher, ang elder, ang mga marunong manalangin. Maraming Kristiyano dito hindi pa marunong manalangin. Maraming mga Kristiyano dito, maminamahal, hallelujah, marunong lang magpuri, pero hindi pa marunong manalangin. Sa umpisa, na bago ka, hallelujah, magpuri, humingi ka muna ng tawad. Lahat ng mga kasalanan mong ginawa, pagsisihan mo muna para ang iyong panalangin at ang iyong pagpupuri makabot doon sa trono ng biyaya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kapag hindi natin gawin ang mga bagay na ito, hindi ka pa naghahanda sa iyong sarili. Tamang panahon na ngayon na dapat paghandaan ang mga bagay na ito. Amen? Maraming mga Kristiyano, bumibilang ng taon, di pa marunong mag-ayuno. Ano yung ayuno? Ay yung fasting. Abstaining from eating food. Pwede pong uminom ng tubig. Hindi pwedeng uminom ng kape. Hindi pwedeng uminom ng Diyos. Dahil on fasting ka nga. Ilang taon ka na? 10 years? 15 years? Kahit yata 2 araw, 3 araw, hindi ka pa nag-aayuno. Kaya ito ang nagiging dahilan. Ito ang nagiging balakid. Maminamahal. Hallelujah! Na continuous ang pangangaral. Nang sabi rito, maminamahal, alam natin na nakapanukala na ang panahon sa lahat ng bagay, hallelujah, sa ating buhay. Kaya pakinggan mo ang busis ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Na siya ay nagsasalita sa pamagitan ng kanyang mga mangangaral. Ng lahat ng mga pinapangaral sa iyo, pinapangaral sa atin. Alam mo, sa dulo ng iyong paglilingkod, may target ka matapos ang iyong lakbayin. Baka hindi ka pa nag-uumpisa, hindi ka pa, hallelujah, hindi ka pa marunong sa lahat ng mga alituntunin sa iyong buhay. Ikaw pa naman ay Kristiyanong naturingan, taga Jesus Miracle Crusade International Ministry pa. Maraming may mga tungkulin, maminamahal, mula sa ordained preacher, elders of the church, mga mangawit, mga manunugtog. Ipamemorize mo yung Lord's Prayer, hindi memorize. Ipamemorize mo yung Psalms 23, hindi alam. See? Ito'y araw-araw nating ginagawa. May mga manggagawa nga, hindi pa marunong. Alala ko isang preacher, yung kanyang anak, pagkatapos niyang manalangin, tawagin yung kanyang anak, anak, dito ka. Ikaw na mag-Lord's Prayer. Ikaw na mag-Psalms 23. Saka magbasa ng Biblia. See? Itong mga bagay na ito, maminamahal, ay may nakatalaga na panukala, may panahon. Ngayon, maminamahal, narinig mo ang busis na ito, na kailangan palang mag-umpisa ka. Gawin mo talaga. May target ka. Amen. Dahil kung wala kang aim, wala kang target, parang bumabaril ka sa hangin. Sumusuntok ka sa hangin. Amen.
tumatakbo ka na wala kang patutunguhan. Kinakailangan alam mo ang iyong ginagawa. Alam natin ang ating ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka magsisisi kung bakit ka nagbibigay, hindi ka sa pong bakit handog. Dahil utos ng Diyos. Maliwanag, ipinaliwanag yan tuwing ating pagtitipon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Maraming mga Kristiyano nagbibingi-bingihan lang nitong mga araling ito. Hallelujah! Lari nang naririnig. Lang overnight pa lang sabi ng ating mga ngaral, hanggang ngayon, pasaway pa rin. Pinakikinggan sa kaliwa, lalabas sa kanan ang mga salita ng Diyos. Hindi man lang ninanamnam, pinadaan sa puso, pinadaan sa utak, at magbubulay-bulay para pasalamatan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami mga Kristiyano na makasarili, walang pakialam. Makasarili, walang pakialam. Bakit? Alam nila, nakakasira na, hindi na nakakabuti sa kanilang kapwa mananampalataya ang ginagawa, nagiging compromiser sila. Magpasalamat tayo, maminamahal, kung tayo po'y tinutuwid, tinuturuan, inaayos ang ating buhay. Bakit tayo pinasusubaybayan? Bakit tayo tinitingnan ng mga nangangasiwa? Dahil ang mga nangangasiwa ang mananagot sa inyo. Kaya mayroon kaming karapatan para pagsabihan kayo para ayusin ang inyong buhay. Dahil ang ating layunin, tayong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kung pababayaan tayo, kahit mali na yung ginagawa mo, hindi ka sinisita, hindi ka tinutuwid, hindi ka inaayos, abay, huwad na mga nangangasiwa yan, huwad na mga pastor yan, huwad na mga ministro yan, huwad na mga pari yan. Ang totoong mga ministro, ang totoong pari, ang totoong pastor, ang totoong mga mangangaral, kapag nakita niyang mali talaga. Dapat ituwid, ayusin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating pambasahin ang isang talata dito po sa Ecclesiastes 12:1, 7 hanggang 8, at talon sa 11 at 14. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Ecclesiastes sa Kabanatay 12, talatay 1, talon sa 7 hanggang 8, talon sa 11, talon sa 14. Alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan, bago dumating ang mga masamang araw at ang mga taon ay lumapit, pagka iyong sasabihin, wala akong kaluguran sa mga yaon. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Walang kabuluhan na mga walang kabuluhan, sabi ng mangangaral, lahat ay walang kabuluhan. Ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga tulis, at gaya ng mga pako na nakakapit na mabuti. Ang mga salita ng mga pangulo ng mga kapulungan na nagbigay mula sa isang pastor, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa ating may pagmamalaki? Andiyan lahat. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. O may nagagawa ba maminamahal ang kayamanan at ang galing at puwersa ng Amerika? Alam natin ngayon, hanggang ngayon, naglalagablab ang Los Angeles. Amen. Amen. Nakita ninyo maminamahal? Yung kilos ng mundong ating ginagalawan? At talagang ang pag-asa dito sa ating bansa ay lagi nang nagpapauna sa atin. Na itong 2025 daw ay maaring threefold, 3 beses ang init na ating naranasan last year. So, kaya pala nauna nang nasunog ang Los Angeles. Amen? Amen? May nagagawa ba maminamahal? Ang kanilang talino, ang kanilang resources, may nagagawa ba maminamahal? Ang kanilang lahat na puwersa na sa buong mundo, the most powerful nation throughout the world, ang United States of America. Pero hanggang ngayon, ang nag-alab lang na apoy, hindi nila makukumpuni. Anong kunik nito? Anong kunik maminamahal? Napakalaki ng koneksyon sa atin para tayo ay mamulat. Tingnan nyo maminamahal, ano nang nangyari? Ang kanilang sinasabi dahil minamak nila ang Diyos. Minamak daw ng Amerika ang Diyos. Di ba ninyo alam?
Hindi po totoo yun. Nakita ko yung script nung sinasabi na minamak. Alam niyo yung sikrito? Alam ko live ako. Alam ko live ako ngayon sa live webcast sa YouTube at Facebook. Pero tahasan ko itong sasabihin sa inyo. Makinig kayong mainam. Alam niyo, maminamahal, dito ay ipinapakita na ng ating malapay na walang kapangyarihan ang pera, walang kapangyarihan ang bansa, walang kapangyarihan ang sino man kapag ang Diyos na ang nagagalit. Bakit maminamahal? Inilalagay doon sa kanilang pagpapaliwanag na dahil minamak kasi nila, pero ang nasa likod, the Roman Catholic Church. Hindi ba kayo nag-isip? Hindi ba tayo nag-isip? Niluluto tayo ng sarili nating mantika. Paano magiging Diyos sa Roman Catholic doctrine ang totoong Diyos na Espiritu? Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan na samantalang ang kailang sinasamba ay mga Diyos-Diyosan. Sige nga. Yang Amerika maminamahal ay, lalo na ngayon yung bagong nahalal na presidente, may takot sa Diyos yan. Kaya nga, hallelujah, ang pasasalamat nila, lahat ng mga bumubuto nagpapasalamat, kumakanta ng mga awitin na pasasalamat, nung kang ipapakita yung mga lakihang mga dambuhala ng mga building. Maminamahal, niluluto tayo ng sarili nating mantika. Ang buong akala natin, hallelujah, na ang kagagawan yan, hallelujah, ay galit ng Diyos para dahil minamak daw ang Diyos nila. Gawa nila yan. Gawa maminamahal para ipakilala nila, maawa ang tao, itong ang katotohanan, itong nasa likod, sa background, ang kanilang paliwanag, pero not knowing na lahat ng bagay nan, this is my own opinion. Akin lang po ito, pero inyo pong bagbubulay-bulay kayo. Ano ang inyong makikita? Hindi po minamak ng Amerika ang Diyos. Kilala nila ang Diyos. Ang Diyos ay Espiritu. Kailangan sambahin ang Diyos ay Espiritu at katotohanan. Pinapakita lamang ito, maminamahal. Tingnan niyo po, sino po ang natutupok? Yung pong mga lugar ng mga artista. Hallelujah, ang tinutupok ngayon sa kasalukuyan. Bakit? Dahil sobra na po ang idolatry. Sobra na po ang idolatry. Anong ngayon ang gagawin ng Amerika? Anong gagawin ngayon? Alin ng tao? Sasabihin nila, ito ang katotohanan. Kaya darating ngayon ang saving grace. Saan ang galing? Saan ang galing? Di dito sa mga dambuhalang relihiyon na ito. Sabihin kami lang ang mga paglutas ng mga bagay na yan. Dahil sila ang talagang nakahiga ng grabing kayamanan. Kahit ano pang mangyari, kahit buong Amerika pa matupok sa buong mundo, baliwala yan. Hallelujah. Ng mga sinabi ng Biblia na the woman na sinasabi ng Revelation. Yung background, ayusin natin. Bakit hindi naiintindihan? Hindi na nakasap. Yung background po doon ay mga malalaking simbahan. Andun yung mga obispo, andun yung mga pari, andun yung pagkatapos ito daw dahil minamak nila. Ikaw na nakaalam, alam mo ang katotohanan na ang Diyos, ang sabi ng 1:4:24, ang Diyos ay Espiritu, kailangan siya sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kailan naging katotohanan? Kailan nagkaroon ng Diyos? Ang Roman Catholics. Religion. They are worshiping idols. Di po ba? Di po ba, maminamahal? Anong gagawin natin? Magmamaang-maangan pa ba tayo? Ang sabi ko rito, maminamahal, hallelujah, kinakailangan, hallelujah, disiplinahin natin mga sarili, may prioridad tayo, mayroon tayong target, maminamahal, at pagpupursigi, pang-apat, pagpupursigi sa dapat nating gawin. Anong ipupursigi nating gawin? Ikaw at ako ang nakakaalam sa katotohanan na ang idol worship, ang pagan worship, ay sa demonyo yan. Amen! Matagal ang in-expose ng ating kagalang-galang minamahal ng Evangelista Wildy Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, na ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay pagsamba kay Satanas. Sabi mismo ng Biblia. Kung hindi natin ito i-expose, kung hindi natin ito sasabihin nga nila. Walang ibang mag-alulutas kasi minamak nila ang Diyos. Minamak ng Amerika ang Diyos. Maminamahal, come on. Hindi lang tayo ipinanganak ngayon. Matagal na tayong ipinanganak.
60 years old na tayo, 50 years old na tayo, 40 years old na tayo. Amen. Kaya nga, sauluhin na ninyo, kabisaduhin na ninyo ang salita ng Diyos dahil darating ang araw, magkaroon ng tagutom, hallelujah, ng salita ng Diyos dahil ang Biblia ito na magpapahamak nitong mga nasa kapangyarihan. Hallelujah. Kinakailangan, hallelujah, alam mo na dito sa Biblia, paano sila i-discern, paano sila makilala. Purihin at palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Wala nang panahon ngayon para tayo ay manunood. We are gazing, tinatawag pa, para tayo nanghuhula, para tayong ano nang mangyari sa mundo natin. No, may magagawa ang mga Kristiyano dahil panahon na ngayon na kinakailangang tumayo ang mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry upang ipaalam sa buong mundo na mayroong Diyos ang Pilipinas, mayroong Diyos ang Pilipino, may propeta ang Diyos na inirang sa bansang ito na tuturo sa atin na tayo po'y mapalayas, mapaalis dito sa mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at tutungo sa pagsamba sa tunay na Diyos na Espiritu. Kailangan sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ano ngayon, maminamahal? Hallelujah. Ang nangyayari sa ilang mga Kristiyano, tumatanda pero walang tinatandaan. Amen? Amen? Masakit pero katotohanan. Totoo. Kahit matanda na sa edad, matanda na sa iglesia, walang natatandaan kahit isa. Alam ko, na ipangaral ko rin ito noon, di lang nga doon sa Sindalan, dito rin, maaaring pangatlo ngayon dahil narinig ko ang mensaheng ito sa isang bishop ng United Pentecostal Church, yung kagaya ng ating mga turo, na narinig ko ito na mensahe. Kinukumbinsi ang mga anak ng Diyos. Kinakailangan makumbinsi tayo, maminamahal, kumilos na. Ngayon ang tamang panahon na paghandaan natin ating mga sarili. Mayroon na namang panibagong second pandemic na niluluto sa kasalukuyan. Hindi ito sabi-sabi ko lang, hindi ito hula-hula ko lang, hindi ito ideas ko lang. Nang sabi roon, maminamahal, kagaya nung pandemic na nagdaan, mayroon na silang pambula. I-injeksyonan ka na. Itong injeksyon na ito, andyan na lahat. Wala nang karamdaman, wala na lahat. Pati COVID-19, lahat ng problema. Kaya para sa mga Kristyanuhan, para sa mga taga-Jesus Miracle Crusade, huwag kayong magpalin lang. Huwag tayong magpalin lang. Huwag kayong basta-bastang magpabakuna. Kahit ano pang bakuna yan. Dahil tayo'y umaasa sa ating mahal na Panginoon. Umaasa tayo sa ating Diyos na siya ang nagpapagaling sa atin. Siya ang ating Diyos na pinaglilingkuran, makapangyarihan sa lahat. Dahil ang bakunang yan daw, maminamahal, na sabi nila, yan ang magiging kalutasan sa lahat ng mga problema. Nandiyan na, nakapaloob ang mga chips na papatay sa cell ng mga tao. At ang kanilang target, maminamahal, ay papatay sila ng 1 bilyon na tao. Yan ang target. Tayo ngayon, we are, I think, if I'm not mistaken, the teachers, sa mga teachers natin, we are almost 7.8 or 8 billion. So, papatay sila. Mawawala ng 1 bilyon na tao. So, nakakatakot ito. Maminamahal. At ito ang dapat nating tandaan. Kaya nga ating pinag-aralan ngayon, maminamahal, ano ang sinasabi ng ating topic? Ang tamang panahon upang maghanda. Ngayon na ang tamang panahon para maghanda dahil anytime rapture will take place. Kung ikaw ay aabutan pa na sa kangkungan dahil hindi ka nagikinig at baliwala sa iyo dahil ang inatupag mo ay chismis, inatupag mo, hallelujah, ay mga walang kabuluhang bagay na hindi magdadala sa iyo doon sa langit, kundi maghila sa iyo, hihilain ka patungong impyerno. Itigil mo na lahat yung ginagawa mo na yan. Magbago ka na. Magbago na tayo. Dahil ibig ng Diyos na ikaw ay kanyang kahabagan, makapiling sa kanyang pagbabalik anytime. Tutunog ang trumpeta, maririnig mo ang hudyat ng matunay na mga binanal ni Kristo. Tayo yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At
matakot tayo dahil lahat daw ng bagay ay ang Diyos ang maghuhusga sa atin, maging sa lihiman o sayag. Amen. Amen. Maliwanag yung ating mga binabasa. Basahin nga natin sa Tagalog, ay sa English. Kindly. Yung pong Ecclesiastes chapter 12 verse 1, 7, 8, 11, and 14. Kindly. Sabi diyan, no? Remember now thy Creator in the days of the youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. 11, o 7, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God, who giveth. 8, vanity of vanities, saith the preacher, all is vanity. Verse 11, the words of the wise are as goods and as nails fastened by the masters of assemblies, which are given from one shepherd. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Tingnan niyo. Salamat may totoong pastor ng ating mga kaluluwa. Bago sila lumisan, tinitrain at tinuruan na tayo ng tama. Inayos ng ating buhay. Mayroon na silang halimbawa na pinasunod sa atin. Amen. Amen. Hindi na tayo mga muron. Hindi na tayo mga Indio. Tayo na ay mga aral. Amen. Amen. Mayroon silang mga na-train na mga anak. Kanilang beloved children. There are 10 of them. Mayroon ng mga ordained preacher na na-train way back 1975 up to the present. Ang mga ordained preacher, mga preachers na ito, beloved elders na ito, sila ngayon ang mga ngasiwa dahil may prueba at may ebidensya. Kapag may prueba at may ebidensya, ang sabi rito, maminamahal, nang sinabi ko sa inyo, magpupursigi na po tayo na gumawa ng mabuti at maayos. Magpupursigi. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Amen. Amen. Pag sinabi na, luluwas tayo sa ating 58-year church anniversary, dahil golden anniversary ito, who knows? Ito na ang rapture of the church dahil bago mangyari ang terribling kapigatian, ang sabi ng banal na kasulatan, kunin na muna tayo ng ating mahal na Panginoon dahil hindi na natin dadanasin yung mabibiak ang lupa at lalabunin ang tao. Diyos ang gagawa niyan. Amen. Itong disaster ngayon, tao ang may gawa niyan. Amen. Amen. Kapag ang Diyos ang gagawa ng disaster, maminamahal, yung tinatatakutan sa Pilipinas na big one, ayan ang nakakatakot. Talagang dapat paghandaan, purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagputok ng mga bulkan, kahit saan ngayon, nag-aalingaw-ngaw na sa buong mundo, dito sa Pilipinas, dahil puro tayo bulkan dito, marami tayong bundok. Grabe, atin ang napapakinggan. Kaya saan tayo patutungo, maminamahal, kung hindi natin ito paghahandaan? Amen. Saan tayo papupunta kung hindi tayo maghahanda? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga Kristiyano naghahanda, isang Kristiyano, nagpatotoo. Nadisgrasya sa motor, ayaw alagaan ang kanyang pamilya. Kung saan-saan nagpupunta. Mayroon siyang kapatid na worker ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. From Surigao, pumunta siya ng Davao. Dahil mayroon siyang kapatid doon. May COVID pa yung ating kapatid. Inaayawan ng kanyang pamilya. Grabe nung madisgrasya, lumpo, hindi makakilos. Sino nag-alaga? Worker ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Naturuan ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor. Inalagaan doon sa dako ng Davao. Hanggang lumakas. Hanggang lumakas ng lumakas. Nag-testify siya nung nandun ako. Nubibless ako sa kanyang patotoo. Ang sabi niya, inaayawan ako ng aking pamilya dahil baldado na ako. Wala na akong pag-asa. Wala na siya. Halos itatapon na siya. Tinamaan pa siya ng COVID-19. Pero ang sabi niya, isang tawag ko lang sa manggagawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung sinabi niya na mayroon akong karamdaman, ang sabi niya, pumunta ka dito kuya, aalagaan kita, kahit ano pang mangyari sa iyo. Inalagaan siya, maminamahal, hanggang gumaling siya. See? Mayroon bang ganyan na pagmamahal? Ang kanyang mga
loved ones, asawa niya, mga anak niya, lahat, tinalikuran siya. Pero yung worker ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sinagip siya. Doon siya nakatira sa maliit nating pastoral house sa May Davao City hanggang kumaling. Nagpatotoo, bumalik sa Surigao. Ang sabi niya, ako'y magaling na ngayon. Ipinapagamit ko ang aking buhay sa gawain ng mahal na Panginoon. Isa pang nag-testify, may kitong. Ang sabi ng kanyang ama, maminamahal, itinali na lang sa ilalim ng kanilang yung bahay po ba na, di ba ang bahay sa probinsya, may second floor, pero yung ilalim, lupa, doon na lang itinali. Kawawa naman yung kanyang anak dahil grabe ang kanyang kitong. Dumidikit na sa kanyang damit. Pero nung marinig nila, may nagsounding, nagkrusada ang ating kagalang-galang na pastor doon sa dako ng Surigao City. Narinig nila na kahit may kitong pagalingin ang mahal na Panginoon, dalhin lamang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nakadalo, dinala ang may kitong, nagulat sila, hindi man lang nandidiri yung mga manggagawa, nakita yung may kitong, binautiswan kasama sa mga tumanggap sa ating mahal na Panginoon. After baptism, nagulat sila, natuyo ang kitong maminamahal. Hallelujah, nagpatotoo ating beloved Brother Lunel David, maminamahal, ang sabi niya, wala na akong pakinabang, para na akong baboy doon sa ilalim ng aming bahay, dahil wala na akong pakinabang, wala na akong pag-asa, dumidikit na, halos maminamahal, sarado na ang dalawang mata. Pero totoo at buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Ang sabi niya, nagkaroon ng krusada, panahon ng pagkukrusada, doon sa dako ng Surigao City, kasama siya doon sa pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya walang kasing bait na Diyos ang ating Diyos. Amen. Totoo ang ating Diyos sa ministeryong ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Last verse. Sinabi po ng Amos 4, talatang 9 hanggang 12. Pakibasa po ang talata, kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Amos, Kapitulo 4, talatay 9 hanggang 12, ganito po ang pagkasabi. Aking sinalot kayo ng pagkalanta at ng amag, ang karamihan ng iyong mga halaman at ng iyong mga ubasan at ng iyong mga igusan at ng iyong mga ulibuhan ay nilipol ng tipaklong. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Talatay 10. Aking pinarating sa gitna ninyo ang salot na gaya ng sa Ehipto. Ang sa inyong mga binata ay pinatay ko ng tabag at dinala ko ang iyong mga kabayo at ang aking pinaalingasaw ang baho ng inyong kampamento hanggang sa inyong mga butas ng ilong. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Talatay 11. Aking ibinuwal ang iba sa inyo na gaya ng ibinuwal ng Diyos ang Sodoma at Gomora, at kayo'y naging gaya ng dupong na naagaw sa apoy. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Talatay 12. Kaya't ganito ang gagawin ko sa iyo, O Israel, at yamang aking gagawin ito sa iyo. Humanda kang salubungin mo ako, ang iyong Diyos, O Israel. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Prepare to meet thy God. Pagputok ng mga bulkan, sunog sa Amerika, salot, ang sabi rito, kagaya ng Sodoma at Gomora. Grabe! Ibang bansa, ibang lugar, halos tao na ang kakainin sa sobrang famine. Tagutom. Hindi na mawawari ang climate change. Kailan ka pa maghahanda? Kailan pa tayo maghahanda? Ang sabi natin binasang talata, ngayon ang panahon para magsipaghanda ang bawat Kristiyano. Ihanda ang sarili mong humarap sa ating mahal na Panginoon. Humanda kayo, humanda tayo. Pag oras ng gawain, isang tabi lahat ng ginagawa. Pumunta ka dito sa pastoral. Huwag mong ipagliban ang pagdalo ng gawain.
Dahil ang sabi ng kagalang-galang na pastor, ang kanyang prayer, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay araw ng gawain para walang maiwan. Kaya kung hindi ka dadalo, maiiwan ka. Kaya nga, laging bungad ng mahal na pastor, sinong gusto ng langit, taas ang kamay, magtataas tayo ng kamay. Pagkatapos ang sabi ng ating mahal na pastor, kung gusto mo ng langit, huwag kang mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag tayong mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Sumunod sa kabanalan. Hindi lamang dahil may nakikitang ordained preacher, elders preachers, mga manggagawa, mga choir member. Nakakalungkot. Minsan datna natin yung ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran. Ang lalakas ng loob, makasalubong mo sa mall, nakapantalon, nakashort. Hindi kayo nagtatago sa amin. Nagtatago kayo sa mahal na Panginoon. Kaya inilalantad kayo para kayo masita, para kayo maturuan na ang mga gumagawa niyan ay mga walang alam sa salita ng Diyos. Panahon na para malaman mo. Para mag-matured ka. Para talagang pakinabangan ka ng ating mahal na Panginoon. Pakinabangan tayo ng ating mahal na Panginoon. Paano tayo maging pagturo? Hindi tayo makapagturo. Dahil ginagawa natin. Kaya napakasimple lang ang mensaheng ito. Panahon na itinalaga dapat ng mga Kristiyano, ng mga matatalino, tulad ng mga ngaral na ito. Ang sabi niya, lahat ng bagay walang kabuluhan. Magkaroon lamang ng kabuluhan kung ikaw ay napako na kasama ni Kristo. Kung ikaw ay kasama na, hallelujah, sa dulang ni Kristo. Kung tinatanggap mo na si Jesus na yung tagapagligtas, siya na ang Diyos ng iyong buhay. Siya nang masusunod. Siya nang kapitan. Siya nang masusunod. Kapitan ng barko, piloto ng eroplano. Ano pa? Driver ng sasakyan. Siya na ang mangunguna, ang ating Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag ginawa mo ang mga bagay na ito, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, you have everything to gain but nothing to lose. Lahat ay pakinabang, walang kalugihan. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon, habang ating tiyatuwa ang ating beloved Mary Jobs, praise the Lord. Ang langit ay para sa mga banal, sa katulad ko na naghanga, nagsusumika, nagtitiis upang magkarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawiin.
ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Praise the Lord. At kung ako ay nasa langit na, ang ligaya ang nadarama, tu'y walang iyakan. Ano saya ang makapit. Amen. Praise the Lord. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating. Hallelujah, hallelujah. Sa iyong piling, at ang pasanin ay praise the Lord. Hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Praise the Lord. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama, do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Mga minamahal, walang pastor na magnanais ang kanyang mga kawan ay hindi magmana ng buhay na walang hanggan. Walang mangangaral magnanais ang kanyang pinapangaralan, sila'y mapahamak doon sa impyerno. Kung minsan kinakailangan mag-review, kung kinakailangan magsawata, kinakailangan magsabi ng katotohanan para lamang tayo lahat magmana ng buhay na walang hanggan. But most of the time, nami-misquote ang mga mangangaral para bang sila nagiging kaaway. Pero di ba gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan? Di ba gusto natin magmana ng buhay na walang sa piling na mahal na Panginoon? Bakit kapag sinasabi sa atin ang katotohanan, lumalayo tayo? Bakit kapag tayo nakakarinig ng mga pangaral na ayaw natin dahil sa sawata doon sa ginagawa nating mali, sumasama ang loob natin? Sayang. Marami na tayong kapatid, pagkatapos pagpalain ngayon wala na. Marami tayong katabi noon, mainit magpatuto, pero ngayon wala na. Nasubukan nilang maramdaman ang pag-ibig ng Diyos. Pero nangibabaw ang anumang eko. Nangibabaw ang anumang bagay na akala nila tama. Pero di ba gusto natin ang langit?
Ang pangangaral na ating napakinggan, mga minamahal, nagpapatunay lamang dapat ang tao hindi magmalaki sa Diyos. Walang may pagmalaki at tao. God wanted us to be with Him in heaven. Gusto ng Diyos makapiling tayo ng ating mahal na Panginoon. At kung ako ay nasa langit na, ano kaya ang dadalita? Noon walang iyakan, ano saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong hawin. Pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na magkarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong hawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Heavenly Father, talastas mo ang nararamdaman ng iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Ang bawat pagtitiis na aming nararamdaman, aming binabaliwala dahil sa naming makapiling ka. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Panghawakan mo ang iyong mga anak. Bigyan kami ng kalakasan, mapagtagumpayan lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay. Habang kapiling ka namin, siguradong kami magtatagumpay. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming bibitawan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, aming beloved viewers, saan man kayo naroroon, tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi paglipat ng relihiyon, sapagkat hindi kailangan ng taong relihiyon. Ang kailangan ng tao ay relasyon sa mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kinakailangan natin magsisi. Aminin na tayo makasalanan at kailangan natin ang magliligtas sa atin. Kung tayo magsisi sa mga minamahal, hindi sa tao kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay. Nakikinig ang Diyos sa bawat panalangin ng Kanyang mga anak. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Kinakailangan mong gawin ito, Acts 38. Gawin mo ang bautismo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. At tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Patawarin ka sa iyong mga kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Gapanin niya ang mahal na Panginoon. Pagkatapos mo mabautismuhan sa tubig sa pananampalataya, magpatuloy ka. Hindi ka dapat titigil at patuloy ka hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. So sa ito mga minamahal at ang aking sabihin mo, sumunod ka sa aking sasambitin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano.
sa isip, salita at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapayos na rito yung mga anak. Tumugon sa iyong panawagan, anumang kadansanhin na paglapit sa iyo, malapay no. Tugunan mo sa may malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na makadlang yung pagpapala sa iyong mga anak. So, sa malapay no, nilingin namin sa pandalangin na aming gilgam, may mga Banglista with Estrada, Almeida, ang mga minaman naman manggagawa. Patawarin sila sa kanilang mga pagkakasala. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip at katotohanan. Nawa hindi unat ulito ng kanyang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat mo kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Sampu na kanyang mamal sa buhay dyan sa kalangitan. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may malsamoy na nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan na aming pinagkamamalapayin sa salita. Kapag aming malandaw ang Santong Espiritu, kami magkakampayin sa palasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras ito sa pandalangin na aming gilgam, minumar Banglista with Estrada, Almeida, ang pumaminaman ng mga gagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, gawa ng kaaway, COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway, lahat ng mga karamdaman, ay kumitaga sa out. In Jesus' mighty name, be healed, be healed. In Jesus' mighty name, mga pagbabag sa iglesia, mga panalupaypay, mga gawa ng kaaway, mga ginawang pananampalatay ka sa out. In Jesus' name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Time for natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon. Amen. Ang kinin natin ang mga panalangin na meron tayong binigay ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po natatapos mga minamahal at yung pag-aaral sa salita ng Diyos. To God be the glory.